Sa video na ito ay pag-aaralan natin ang mga konsepto ng thermodynamics. Ang thermodynamics ay branch ng physics. Ito ay ang pag-aaral sa mga energy at ang conversion nito sa iba't ibang uri ng energy. Ang katagang thermodynamics ay nagmula sa dalawang Greek na mga terminong, therme at dynamis. Ang therme ay nanangahulugang heat at ang dynamis ay nanangahulugang power. Merong apat na mga laws na binabasihan ang computation at formulation ng thermodynamics. Ang pinakauna na nadiskubre at nasulat sa mga libro ay ang first law of thermodynamics. Patungkol ito sa conservation of energy. Sabi dito, ang energy ay hindi pwedeng sirain at hindi rin tayo pwedeng gumawa ng energy. Ang second law, patungkol ito sa entropy ng universe. Sinasabi dito, ng entropy ng universe ay pataas ng pataas. At ang third law, patungkol ito sa entropy ng perfect crystal. Sinasabi dito na kapag ang temperature ng isang perfect crystal, mag-arrange ito in a perfect symmetry at ang entropy nito ay 0 at 0 Kelvin. Merong isang konsepto sa thermodynamics na binasihan ng una hanggang sa pangatlong law or foundation ito ng first hanggang sa third law. Patungkol ito sa mga thermometer at temperature. Dahil ang konsepto na ito ay mas mauna ang kanyang mga prinsipyo sa first hanggang sa third law, ay hindi natin ito pwedeng tawaging fourth law of thermodynamics. Pero dahil nakasulat na sa mga libro ang first, ang second at ang third law at mahirap na ito baguhin, ay ginawa na lamang natin itong zeroth law of thermodynamics. According to this law, kapag meron tayong tatlong body, A, B, and C, if A is in thermal equilibrium with C, and B is in thermal equilibrium with C, then A and B are also in thermal equilibrium. Furthermore, kapag ang pangatlong body C ay isang thermometer, ibig sabihin ang A at B must have the same temperature. Upang ma-measure natin ang temperature ng isang bagay, ay kailangan natin ng aparato na tinatawag na thermometer. Dito sa kabila, meron tayong bulb at capillary tube na arrangement. Dito sa itaas ng capillary tube, meron tayong espasyo na vacuum. Ito ay upang kapag ininit natin ang fluid, ay meron pa itong espasyo upang mag-expand. Nagpakulo tayo ng tubig at inilagay natin doon ang ating aparato. Nag-expand ang fluid at tumaas ito sa ating capillary tube hanggang ito ay huminto. Minarkahan natin ito ng 100. Kumuha din tayo ng isang ice or yellow at inilagay doon ang ating aparato. Bumaba ang level ng ating fluid at hanggang ito ay huminto. Minarkahan natin ito ng 0. Hatiin natin ito sa 100 beses at tatawagin natin itong thermometer. At dahil si Under Celsius ang pinakaunang tao nag-perform na ganitong setup at experiment, tinawag natin itong Celsius scale na thermometer. Kaya mula dito, mabili nating malaman kaagad kung ano ang ating body temperature. Samantala, isang tao na nagngangalang Lord Kelvin ay gumawa rin ng mga eksperimento sa pag-measure ng temperature ng hangin gamit ang thermometer ni Celsius.
nakita niya na ang pinakamababang temperature na pwedeng abutin ng temperature ng mga gases ay hindi 0 ng Celsius. Ngunit ito ay mas mababa kumpara sa 0 ni Celsius. Gumawa siya ng mga computation at mga observation at nakita niya na kapag ang particles or atoms ng molecule ay halos hindi na gumagalaw, yun na ang pinakamababang reading ng thermometer ni Celsius. At sinabi niya, ito na nga ang pinakamababang temperature. At tinawag natin itong 0 Kelvin. Ang distansya ng 0 Kelvin mula sa 0 ng Celsius ay 273.15. Ibig sabihin, ang temperature natin na 37 degrees Celsius ay hindi pa siyang tunay o absolute na temperature. Dahil minisure ito mula sa temperature ng ice, hindi sa temperature ng isang bagay nang ang temperature ay 0 Kelvin. Upang malaman natin ang temperature na ito na absolute, dagdagan lamang natin ito ng 273 o ang temperature ng ating body temperature ay 310.15 Kelvin. More ang ating conversion, Celsius reading plus 273.15 equals Kelvin reading. Okay, let us consider another illustration. Dito, meron tayong temperature na 10 degrees Celsius. Nang itinaas natin ito sa 20 degrees Celsius, ibig sabihin, tumaas ang ating temperature reading ng 10 degrees Celsius. Or ang ating delta C is equal to 10 degrees Celsius. Correspondingly, 10 degrees Celsius is equivalent to 283.15 Kelvin. Paano? Dagdagan lamang ng 10 ang 273.15. And of course, 20 degrees Celsius is 293.15 Kelvin. Ibig sabihin, sa Kelvin na reading ang itinaas mula sa 283.15 Kelvin papunta sa 293.15 Kelvin ay 10 Kelvin. Ibig sabihin, ang itinaas ng reading ng Celsius ay siya rin ang itinaas ng reading ng Kelvin. Or sa formula, meron tayong delta K is equal to delta C. Take note, huwag po natin dagdagan ng 2. Maliban sa Celsius scale, o tinatawag din natin noon na centigrade scale, gumagamit din tayo ng iba't ibang mga scale at isa sa mga ito ay ang Fahrenheit. Ang Fahrenheit ay ginagamit sa mga English unit ng mga computation. Kukuha tayo ng dalawang temperature at ikumpara natin ang reading nito sa Celsius at Fahrenheit. I-consider natin ang temperature ng ice at ang temperature ng kumukulong tubig. Sa Celsius, alam natin na ito ay 0 degrees Celsius. At kapag ang kumulo na tubig, i-measure natin 100. Sa Fahrenheit naman, ang temperature ng ice ay 32 Fahrenheit. At ang temperature ng tubig na kumukulo, 212 Fahrenheit. Ito ang conversion natin from Celsius papuntang Fahrenheit. I-multiply lamang ng 1.8 kung ano ang reading sa Celsius at dagdagan natin ng 32. At ito din ang isa nating formula. Kapag tumaas ang temperature natin sa Celsius ng 1 degree Celsius, ang katumbas na taas nito sa Fahrenheit ay 1.8 times ng reading na iyon. Halimbawa, mag-consider tayo ng isang ilustrasyon. Pagpalagay natin na alamin natin kung ano ang reading sa Fahrenheit kapag alam natin ang reading sa Celsius. Halimbawa, ang reading sa Celsius ay 0. Ano naman ang reading sa Fahrenheit? Obviously, ang reading sa Fahrenheit natin, 32.
Ano naman kaya ang reading ng ating Fahrenheit kapag ang reading sa Celsius ay 100? Of course, ang reading natin dyan ay 100 times 1.8 is 180. Dagdagan natin ng 32, that is 212. Hindi mahirap tandaan ang formula natin ng conversion mula sa Celsius papuntang Fahrenheit. Kapag alam lamang natin ang temperature ng ice at ng kumukulong tubig sa dalawang scale ng temperature natin. Isa pang uri ng temperature scale na ginagamit ay ang katumbas ng Kelvin sa English. Ang Kelvin ginagamit natin sa pag-measure ng absolute na temperature in SI. Sa English naman, ang ginagamit natin dyan, Rankine. Para makuha natin ang absolute temperature sa Rankine, kung ano man ang reading temperature natin sa Fahrenheit, dagdagan lamang natin ito ng 460. Ay siya ng magiging temperature reading sa Rankine. At ang pagtaas ng temperature sa Fahrenheit ay siya rin pagtaas ng temperature ng Rankine. Dahil ang Rankine ay nasa Fahrenheit na scale. Ito ay kaparehas din ng pagtaas ng temperature sa Celsius ay ganoon din ang pagtaas ng temperature sa Kelvin. Dahil ang Celsius at ang Kelvin ay nasa isang temperature scale. Halimbawa, the temperature of a solution is 31 degrees Celsius. What is this temperature in Rankine? Okay, ang temperature natin na 31 degrees Celsius, SI. Ang temperature na hinahanap, absolute, Rankine. Ito ang formula natin ng conversion mula sa Fahrenheit papuntang Rankine. Pero ang temperature natin hindi Fahrenheit, kundi Celsius. So, ika-convert muna natin ang temperature natin na Celsius papunta sa Fahrenheit. Ito ang conversion natin. Ang temperature natin, 31. So, makompute natin ang ating Fahrenheit, 87.8. Meron natin Fahrenheit. Substitute natin doon sa ating Rankine conversion. Meron na tayong 87.8. Dagdagan natin ng 460. Yan ang reading natin sa Rankine. Two thermometers, one Celsius and the other Fahrenheit, are both at the same temperature. But the reading on the Fahrenheit thermometer is exactly twice that on the Celsius thermometer. What is the temperature? Okay, ipagpalagay natin na ang reading sa Celsius ay X degree Celsius, sapagkat wala tayong alam kung ano nga ang totoong reading. Pero alam natin na kung X ang reading sa Celsius, 2X dapat ang reading sa Fahrenheit. So 2x degree Fahrenheit is the temperature reading in Fahrenheit. Pero alam natin na ang dalawang temperature na ito equal. Ibig sabihin, ang x kapag i-convert natin yan sa Fahrenheit, magiging 2x. Or gamit ang conversion formula natin na ito, meron tayong 2x temperature reading sa Fahrenheit, equal daw din yan sa 1.8x plus 32. Ang tanging variable na nandyan, ang x, so masolve natin ang x. Ang x is 160 degree Celsius. Okay, during a heating process, the temperature of a system rises by 10 degrees Celsius. Express this rise in temperature in Kelvin, Fahrenheit, and Rankine. Okay, unahin natin ang Kelvin. Ang pagtaas ng temperature sa Celsius natin is 10 degrees Celsius. Dahil ang Kelvin ay nasa scale din ng Celsius, ay siya rin ang reading natin sa Kelvin. Okay, ano naman ang temperature increase nito in Fahrenheit? Ito ang formula natin. Sa bawat taas ng temperature reading sa Celsius, katumbas ito ng 1.8 times of that reading sa Fahrenheit. Ibig sabihin, i-multiply lamang natin ng 10 ang 1.8, yan na ang reading natin sa Fahrenheit. At ano naman ang reading nito sa Rankine?
Okay, kung ano ang itinaas sa Fahrenheit, ay siya rin tinaas sa Rankine dahil ang Fahrenheit at ang Rankine na temperature scale ay nasa isang thermometer. So, ang itinaas sa Fahrenheit is 18. So, ang itinaas sa Rankine is also 18. Pressure is another property of a substance. It is defined as the force over area. Suppose here, meron tayong container with cross-sectional area of 2 meters square. Nilagyan natin ito ng tubig, 100 kilograms. Now, dahil merong tubig sa itaas nating area, ibig sabihin merong weight na nakapatong sa ating area, ibig sabihin meron tayong pressure sa ilalim ng ating container. So, para malaman natin ang pressure, i-calculate muna natin ang total force acting on that area. That is the total weight of the water. Force is equal to mass times gravity equals 100 kg times 9.81 meter per second square. So, we'll have 981 Newton. Now, if we divide this force by the area, we will get the pressure. Our pressure will be 981 Newton divided by 2 meters square. We'll have 490.5 Newton per meter square. Ang ibang pangalan ng Newton per meter square ay Pascal. Ngayon, subukan naman natin i-measure ang pressure sa ilalim ng fluid. Halimbawa, nasa ilalim tayo ng dagat at gusto natin i-measure ang pressure dito sa platform. Gamit pa rin ang formula F/A. Ipagpalagay natin na meron tayong imaginary cylinder na mula sa itaas ng dagat papunta sa ating platform. Ang cross-sectional area ng cylinder na ito, A, at ang height ng ating cylinder, H. At pagpalagay natin na hindi tayo napaligiran ng tubig. I-consider lamang natin ang tubig na nasa loob ng ating cylinder. Gamit ang tubig na ito, ay ma-measure natin ang pressure sa platform gamit ang ating formula. Una, alamin natin ang kabuuang timbang ng tubig na sa loob ng cylinder. Or, ang force natin is mass ng tubig na sa loob ng cylinder times the gravity. Ang mass natin is equal to rho times volume ng fluid. Ang volume ng fluid natin ay makalculate natin sapagkat alam natin ang solid is a cylinder. Cross-sectional area times height, yan ang volume ng cylinder. So, isubstitute natin ang lahat nito doon sa original natin na formula. Ito ang ating makukuha. Pressure equals force over area. Ang force natin is rho G times the volume AH. Kapag i-divide natin sa area, ito na ang matira sa ating formula. So, ang formula para sa pressure ng fluid is equal to rho G H. Okay. Halimbawa, meron tayong isa pang platform dito sa ilalim ng dagat na kasing lalim mula sa itaas baba. Ang pressure dito ay dapat katulad din ng pressure sa kabila ayon sa ating formula na rho G H. Ito ay tinatawag natin na Pascal's law. At dadako naman tayo dito sa itaas ng dagat kung saan meron tayong bangka at merong container na naglalaman ng mercury. Meron ditong ringgilya at ang driver nito ay si Evangelista Torricelli. Si Evangelista Torricelli ay sumunod lamang sa suhestyon ni Galileo na pwede nating i-measure ang pressure ng ating atmosphere kung meron man gamit ang sit-up nito. Hinigop ng ringgilya ang mercury, hinila ito pitaas at sumunod ang mercury. Hanggang sa isang height na ang mercury ay naghinto na sa pag-akyat.
Ayon kay Galileo, ang pressure dapat dito sa surface ng Mercury ay katumbas ng pressure ng nasa paligid dahil ito ang area na pinatungan ng atmosphere natin. At dahil ang level na ito ay magkasing level sa fluid na nasa loob ng ating ringgilya, ang pressure na nandyan ay pressure din ng atmosphere. Pero alam natin na ang pressure natin ay pwede natin ma-measure kapag alam natin ang height ng column ng ating fluid. Mineasure ni Evangelista ang height ng column ng fluid at ito ay 760 millimeters. At sinabi niya na ang pressure ng ating atmosphere ay 760 mm of mercury. Ngayon, tinatawag natin itong 760 torr in honor of Torricelli. Ibig sabihin, ang katumbas ng isang torr na pressure ay 1 mm of mercury. Gaano nga ba katindi ang 760 torr na pressure? Gamitan natin ng prinsipyo natin ng pressure equals density times G times H. Ang fluid natin is a mercury, so ang density natin is 13,560 kg per meter cube. At ang height ng fluid is 0.76 meter. I-substitute natin ito sa ating formula at makompute natin na ang pressure natin is 101.3 kilopascals. Gano'n nga ba katindi ang 101.3 kilopascals? Bakit hindi natin ito nararamdaman? Baka nga, ang 101.3 kilopascal ay maliit na pressure kaya hindi natin ito naramdaman. Kung ikaw ay nakahiga at pinatungan ng 200 sakong mga bigas, ang pressure na maramdaman sa iyong katawan ay katumbas ng 101.3 kilopascals. Ibig sabihin, ang pressure na 101.3 kilopascal ay isang matinding pressure. Pero bakit hindi natin naramdaman ang pressure nito? Sapagkat tayo mismo ay humihinga ng atmosphere o hangin. Kaya nakakaroon ng balanse ng pressure sa loob ng ating katawan at sa labas ng ating katawan. Kaya hindi natin nararamdaman ang pressure. Kung gusto mong maramdaman ang pressure, subukan mong higupin ang hangin sa loob ng bote at maramdaman mo ang pressure na siyang hihilan ng iyong dila papasok sa loob ng bote. At pupunta naman tayo sa tabing dagat, kung saan nandito si Boyle na gumagawa ng device. Ang kanyang ginagawa ay pressure gauge or a pressure measuring device na tinatawag nating barometer. Ito ay nakaset sa 0. Nang subukan ni Boyle na lumangoy sa dagat, dala-dala ang kanyang barometer, nakita niya ang pag-akyat ng pressure. Mas lalim ang kanyang ilangoy, mas mataas ang pressure reading ng kanyang device. Pero sabi ni Evangelista Torricelli na ang pressure na 0 na nakalagay sa barometer ni Boyle ay hindi pa siyang tunay na pressure. Boyle, subukan mo nga umakyat doon sa bundok at titingnan natin kung ano mangyari sa iyong pressure measuring device. Sinubukan nga ni Boyle ang pag-akyat at nakita niyang umatras nga ang dial ng kanyang barometer. At ito ang explanation ni Evangelista. Actually, Boyle, ang iyong pressure na 0 sa iyong device ay hindi pa tunay na pressure sapagkat ang ating paligid ay mayroong pressure na 101.3 kilopascals. Dapat ang pressure na nakalagay dyan ay 101.3. Kaya nung umakyat ka doon sa bundok, umatras ang dial ng iyong barometer. Dahil ang pressure na nasa taas ng bundok na yan ay 51.3 kilopascals. Kung gusto mong malaban kung gaano talaga kalayo ang pwedeng iatras ng dial na iyong barometer, subukan mong lumipad sa itaas hanggang ikaw ay lumabas sa dagat ng mga hangin. At yun ang pinakamababang pressure na may record na iyong pressure measuring device.
Aatras ang iyong dial mula sa 0 hanggang magiging negative 101.3 kilopascals. Yan ang tunay na 0 kilopascals sapagkat wala na doong atmosphere o hangin na siyang dahilan ng pressure natin. So, ibig sabihin, kung merong reading na 400 sa iyong device, tawagin na lang natin yang pressure gauge. Ibig sabihin, pressure mula sa iyong pressure measuring device. Ang pressure na 400, kung gusto natin kukunin kung ano talaga ang totoong pressure niyan, idagdag natin ang 101.3 kilopascals. Magiging 501.3 kilopascals ang tunay na pressure na yan. So, kapag gusto nating alamin kung ano ang totoong pressure mula sa reading ng iyong device, ang gagawin natin, ang reading ng iyong device, dagdagan natin kung ano man ang existing pressure ng ating atmosphere. Yan ang tinatawag nating absolute pressure or totoong pressure. Halimbawa, a tank contains water. What is the intensity of pressure at a depth of 6 meter? Ang tangke na ito ay sarado at hindi ito exposed sa atmosphere. So, ang pressure natin sa loob ay tanging pressure lamang ng tubig na nakapatong or ang tubig na sa loob ng ating tank. Ang pressure natin, puro GH. Ang H natin ay 6 meters. So, makompute natin ang pressure natin. 1,000 ang density ng tubig, 9.81 ang gravity, at 6 ang height ng water. So, ang pressure sa ilalim ng tangke natin is 59 kilopascals. Convert a vacuum pressure of 100 millimeter of mercury into absolute pressure. Atmospheric pressure is 10.5 meter of water. At ang mga choices natin, in meter. In meter of what? Is that in meter of mercury or in a meter of water? Pag titingnan natin ang konteksto ng ating problem, ang atmospheric pressure natin ay 10.5. Baka nga siguro ito ay in meter of water at subukan natin ito i-compute in terms of meter of water. So ang pressure natin, absolute pressure is gauge pressure plus the atmospheric pressure. Dahil ang mga choices natin ay hindi naka-pascal, kundi naka-meter of a fluid, i-convert natin ang pressure na ito into meter of that fluid. Ipagpalagay lamang muna natin na ang fluid na ginamit sa choices ay tubig. So ito ang magiging formula natin. Density of water, gravity times height of water equals density of water, gravity, pressure gauge, height of water plus density, gravity, height of atmospheric air in water. Dahil magkaparehas ang rho at g, pwede natin itong eliminate at meron tayong HA equals Hg plus HO. Lahat po yan ay nasa water. Okay. Unang binigay sa atin na klaro ay ang atmospheric pressure. 10.5 meter of water. Meron ding ibinigay na pressure gauge. Ang pressure gauge natin is 0.11 of a meter of mercury. At ito po ay vacuum. Hindi natin pwedeng i-add kaagad ang 10.5 at ang 0.11 sapagkat hindi ito magkaparehas na fluid. So ang gagawin natin, i-convert muna natin ang 0.11 meter of mercury into meter of water. Nandito ang mercury natin at ang height nito ay 0.11 meters. Ang pressure na ito ay makalculate natin gamit ang ating formula na rho GH. Ano kaya ang equivalent pressure nito in meter of water? So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng tubig at lagyan natin ito ng kuha tayo ng container, lalagyan natin ito ng tubig. Anong height ng tubig ang magkaroon ng kaparehas na pressure kagaya ng mercury? Gamitan pa rin natin yan ng formula na rho GH
Ibig sabihin, ang pressure sa ilalim nito sa tubig at ang pressure sa ilalim nito sa mercury ay dapat magkaparehas. So, i-equate natin yang dalawa. We have rho GH equals rho GH. Eliminate natin ang G at ito ang matira sa ating equation. Meron tayong density 1 ng mercury, 13,560. Ang density ng tubig, 1,000. Ang height ng mercury, H1, 0.11. Tanging H2 lamang ang natira at pwede natin ito makompute. And ito ay 1.5 meter of water. At tandaan, ito ay vacuum pressure. Okay, so ito na ngayon ang ating gauge pressure in meter of water. Kapag i-calculate natin ang ating absolute pressure, gauge pressure plus atmospheric pressure. Gauge pressure natin is negative 1.5 dahil ito ay vacuum. So ang height or ang absolute pressure natin is 9 meter of water. Okay, ito ay ang simple manometer. Halimbawa, gusto natin i-measure ang pressure sa loob ng ating device. Dahil magkaparehas ang level na ito, ibig sabihin ang pressure dito at ang pressure dito sa kabila ay magkaparehas. At ang pressure na iyan ay pwede nating ma-measure gamit ang height ng fluid or gamit ang formula na rho GH plus ang pressure ng atmosphere sapagkat ang fluid natin ay exposed sa atmosphere. Ibig sabihin, ang pressure na ito ay siya ring pressure doon sa kabilang yellow na color at siya ring pressure na nasa loob dito sa ating container. The water in a tank is pressurized by air and the pressure is measured by a multi-fluid manometer as shown. The tank is located on a mountain at an altitude of 1,400 meters where the atmospheric pressure is 85.6 kilopascals. Determine the air pressure in the tank if H1 is 0.1 meters, H2 is 0.2, and H3 is 0.35 meter. Take the densities of water, oil, and mercury to be 1,000, 850, and 13,600 kg per cubic meter respectively. Okay, so first, identify natin ang pressure dito na point at the junction of oil and mercury. Ang pressure natin dyan ay siya ring pressure dito sa kabila. At ma-measure natin ang pressure na iyan gamit ang formula ng rho GH ng mercury. Ang H natin dyan ay H3. At dahil ang point 2 ay exposed sa atmosphere, ibig sabihin ang pressure natin dyan ay rho GH plus ang pressure ng atmosphere. Okay, next, i-measure natin ang pressure dito upang ma-measure natin ang pressure dito sa kabila at the junction of oil and water. Aakyat tayo ng H2 unit paitaas, ibig sabihin magre-reduce ang ating pressure ng rho GH ng oil dahil aakyat tayo sa fluid ng oil. And then, i-measure din natin ang pressure ng air. Finally, ang pressure dito ay aatras sapagkat tayo ay aakyat sa level ng water hanggang pupunta tayo sa level ng air. So, aakyat tayo ng H1 unit. Ibig sabihin, magbabawas tayo ng pressure ng rho GH this time dahil nasa water na tayo ng fluid is rho GH ng water. Ang total nito ay siyang pressure doon sa point 1. Okay, yan ang ating point 1. So, 85.6 kilopascals plus ang rho GH ng mercury
plus ang root GH ng oil plus ang root GH ng water. Ang total natin ay 130 kilopascals. Energy. Ang energy, ito ang definition, capacity to do work. Meron itong dalawang major na classification. Ang una, ang tinatawag natin na macroscopic forms of energy. Ito yung mga energy na kapag titingnan lamang natin ang isang bagay, ay malaman natin kaagad na meron siyang ganyang energy. At meron ding mga energy na hindi natin masabi kaagad sapagkat hindi natin nakikita. Dahil energy ito ng mga maliliit na mga bagay. I-consider natin ang malaking bola na ito na naglalaman ng iba't ibang gases ng materials. Meron itong potential na mahulog at magkakaroon ng damage kung sino man ang nasa ibaba. Ibig sabihin, meron itong capacity na gumawa ng work. Ang energy na potential ay nakikita natin o nai-infer natin, kaya tinatawag natin itong macroscopic form of energy. Kapag nakita natin ang isang container o isang bola na ito na nahuhulog, ibig sabihin, mayroon itong kakayahang sumira kung sino man ang nasa ilalim sa pamagitan lamang sa pagtingin dito. Ibig sabihin, ang energy in motion, tinatawag natin kinetic energy, ay isang uri ng macroscopic energy. Itong kinetic at potential energy, tinatawag natin itong mechanical forms of energy. Okay. Pupunta naman tayo dito sa ating sphere at kukuha tayo ng portion at titingnan natin ito sa microscope. Dito, makikita natin na merong mga particles or molecules na gumagalaw o tumatakbo. Kaya masasabi natin na meron itong energy na kinetic energy. At meron din tayo nakikitang particle or molecule na paikot-ikot sa kanilang center of mass. Ganon din, meron itong motion, ibig sabihin meron itong kinetic energy. At makita din natin ang electron na paikot-ikot sa nucleus ng atom. Ang lahat ng mga energy na ito ay energy in motion. Ibig sabihin, ito ay mga kinetic energy. Pero hindi natin ito tawagin kinetic sapagkat energy ito ng at microscopic level. Tawagin na lamang natin itong sensible energy. At ito ay kabilang sa microscopic form. Pero inline ito sa kinetic energy na katumbas ng macroscopic form of energy. Sensible ang tawag dito sapagkat ito ay ating mararamdaman. Kapag iinitin natin ang isang bagay, bibilis ang paggalaw ng mga molecules nito at maramdaman natin ito sa pag-increase ng kanyang temperatura. Kaya tinawag natin sensible. Maliban dito, meron tayong nakitang mga particle or molecules na hindi gumagalaw pero merong potential na mag-release ng energy. Kagaya ng tubig, halimbawa ng ice at melting state or at freezing state. Yan ang energy na tinatawag natin na latent energy. Ibig sabihin, kapag mag-fuse ang ating water, merong na-involve doon na energy na tinatawag nating latent. Ang latent na word ay namula sa original na word ng ibig sabihin ay hidden. Ibig sabihin, hindi natin nakikita na nandyan sapagkat hindi naman siya gumagalaw. Ang latent energy ay potential energy at microscopic level. At meron din tayong isang energy, uri ng energy, dahil sa chemical composition ng isang matter. Halimbawa ng CH4 or ng methane. Kapag merong oxygen dito sa loob ng ating box,
at ito ay babangga sa ating meeting na atom, ito ay magkaroon ng oxidation reaction at masisira ang komposisyon ng CH4 at bubuo ito ng iba't ibang molecule or substance habang magre-release ito ng energy. Dahil hindi naman natin ito nakikitang gumagalaw, ibig sabihin hindi ito sensible energy, bagkus ito ay potential energy na tawagin nating chemical energy. Chemical dahil ang energy dito na involved ay ang chemical composition ng matter. Maliban dito, meron ding energy na hindi natin nakikitang gumagalaw. Pero ito ay napakamalaking energy na pwedeng i-release. Energy halimbawa ng nucleus ng isang atom. Kapag sirain natin ang nucleus ng isang atom, ito ay masisira kasabay ng pag-release ng malaking energy na tinatawag natin na nuclear energy. Sapagkat hindi natin ito makikita at microscopic level na gumagalaw, ito ay tinatawag natin na potential energy at microscopic level. Ang sensible at ang latent energy ay tinatawag din natin na thermal energy. Dahil ang mga energy na ito ay pwede nating mapataas or mapababa sa pamamagitan ng pag-init or paglamig ng isang bagay. Ang kabuuang energy sa microscopic level, sensible plus latent plus chemical plus nuclear. Ang tawag natin dyan, internal energy. So, ang kabuuang energy ng isang bagay ay ang microscopic at ang macroscopic. Tinatawag natin yan na total energy. Consider natin ang mga atom ng uranium-235. Kapag tinira natin ng neutron ang nucleus ng uranium-235, ito ay masisira sa cesium-140, sa rubidium-93, at tatlong mga neutrons at ito ay mag-release ng energy na katumbas ng 3, 2, 1, 0, negative 1 joules bawat atom. Kapag titimbangin natin ang kabuuang timbang ng cesium-140, rubidium-93 at ang ng tatlong neutron ay merong nawawalang mass. Ang nawawalang mass na ito ay katumbas ng energy na iyan na pwede nating i-compute gamit ang formula na E equals mc square or ang famous formula ni Albert Einstein. At ang mga neutron na ito ng ating nasirang atom ng uranium-235 ay tatama rin sa ibang atom ng uranium-235 at bubuo uli ng cesium-140, rubidium-93 at mag-release muli ng 3210 negative 11 joule ng energy. At siya ring titira sa ibang mga nucleus na siyang magkakaroon ng reaction na tinatawag nating fission reaction. Meron tayo nitong tubig sa ating multi-chamber na container. Magkaparehas ang temperature. Gusto natin mangyari na itaas ang temperature ng tubig nito. Tanging dalawang paraan lamang na pwede nating maipataas ang temperature ng tubig. It is either iinitin natin ang tubig gamit ang apoy. Kapag initin natin ang tubig gamit ang apoy, ibig sabihin natin nagkakaroon ng heat flow mula sa flame or mula sa apoy pupunta sa tubig. Tanging magkakaroon lamang ng heat flow kung hindi magkaparehas ang temperature ng apoy at ng tubig. Kung ang temperature ng apoy at ang temperature ng tubig ay magkaparehas, ay walang mangyaring heat flow. So, heat ang tawag sa flow ng isang energy kapag ang dahilan nito ay ang hindi magkaparehang temperature ng dalawang substance, the flame and the water. Samantala, pwede na rin naman natin itaas ang temperature ng tubig, kagaya ng nasa kabila. Hindi dahil sa initin natin ito, kundi pwede natin itong ipaddle. So, i-stir natin ito
hanggang sa tumaas ang temperature ng tubig. Identical na ang kanilang temperature. Ibig sabihin, pwede nating initin ang tubig para tataas ang temperature, o kaya pwede naman nating ipadal ang tubig para tumaas ang kanyang temperature. Both of them magkaparehas ang temperature, ibig sabihin, parehas na amount ng energy ang pumasok sa tubig sa kabila, kumpara sa kabila. So, dalawang pamaraan na pwede magdaloy ang heat, ang energy, una, through heat. This is defined as energy transfer across boundary by virtue of temperature difference. Kapag hindi qualified sa definition na ito, ang energy transfer natin ay tinatawag nating work. Kapag tumaas ang temperature ng isang bagay, ibig sabihin merong energy na pumasok dito. It is either through heat or through work. Halimbawa, meron tayong 1 gramo ng tubig at ang initial temperature nito ay 20 degrees Celsius. Kapag tumaas ang temperature nito mula sa 20 at nagiging 21 degrees Celsius, ibig sabihin merong energy na pumasok sa tubig. Pagpalagay lamang natin na ang energy ay through heat. Tumaas ang temperature ng tubig hanggang ito ay nagiging 21 degrees Celsius. Pero gaano nga ba kadami ang heat na pumasok sa tubig? Noong unang panahon, nang hindi pa natin alam o hindi pa nila alam na ang heat ay isang uri ng energy, pinagpalagay nila na ang heat ay isang uri ng substance na tinatawag nating calorie. Ito na substance ay walang timbang, walang amoy, at walang lasa na dumadaloy sa mas mainit na bagay papunta sa mas malamig na bagay. Kaya dahil hindi naman natin alam kung gaano kadami ang caloric fluid na pumasok dito sa tubig, ipinagpalagay na lamang natin na mayroong isang calorie na pumasok sa ating tubig. Ang calorie na word ay synonymous sa heat. Dahil ang calorie ay kuha sa word na calor na Latin nang ibig sabihin ay heat. So, ibig sabihin, para mapataas natin ang temperature ng 1 gramo ng tubig ng 1 degree Celsius, so 1 gramo ng tubig para tataas ng 1 degree Celsius, ay kailangan natin ito dagdagan ng 1 calorie ng heat. Ito ay ang property ng water na tinatawag nating specific heat. Pwede rin natin i-perform ang experiment nito sa yelo or sa ice. Sa yelo, kapag idagdagan natin ng 1 calorie na heat ang yelo, halimbawa ang initial temperature ng yelo is -10, dinagdagan natin ng 1 calorie, tataas ang temperature nito ng 2 degrees Celsius. Ibig sabihin, ang specific heat ng yelo or ng ice ay kalahati ng specific heat ng tubig. 0.5 calorie per gram per degree Celsius. So kapag ikikwintahin natin kung ano ang dami ng heat na pumasok sa isang substance, ito ang ating magiging formula. 1 calorie ang kailangan natin para tataas ang temperature ng 1 gramo ng tubig ng 1 degree Celsius. Pero kapag hindi 1 degree Celsius ang itaas natin, halimbawa 10 degree Celsius ang itaas natin, ibig sabihin 10 calorie din ang ating ilagay upang tataas ang temperature ng 10 degrees Celsius. Pero kapag hindi 1 gramo lang ang gagawin natin or ang ating itaas na temperature, ibig sabihin kung 2 gramo, ibig sabihin dobling amount ng energy din ito ang gagamitin natin upang itaas ang temperature dito sa desired na temperature. So ang formula ng ating heat, gaano kadami, that is M, ang specific heat ng substance, C, at kung gaano kadami or kataas ang increase ng temperature, delta T. In general, ito ang formula sa pag-compute ng heat natin. Mass ng substance, integral of C dt from initial temperature Ti to final temperature Tf. Gagamitin natin ito na formula kung ang specific heat ng substance ay hindi constant. Mayroong mga pagkakataon
na ang specific heat ay nagbabago. Halimbawa, ang specific heat ng mga gases. Sa iba't ibang mga temperature, mayroong konting pagbabago, kaya hindi naging constant ang specific heat. Kaya gagamitan natin yan ng formula in terms of integration. At ito naman ang paraan para ma-measure natin kung gaano ba ang amount ng work na na-perform ng isang bagay o na-perform natin sa isang bagay. Mag-consider lamang tayo ng isang example, halimbawa ng expanding gas. Meron tayo ditong cylinder at merong piston sa taas at merong gas sa loob. Kapag ininit natin ang gas nito, tataas ang temperature at tataas sana ang pressure. Pero dahil ang piston natin ay pwede mag-slide pa itaas, itinulak ito dahil sa difference ng pressure at kaya nami-maintain ang pressure sa loob. Ang work done natin dito, base sa the formula natin, force times distance. At ang force natin na magdidepende ito kung ano ang pressure sa loob ng ating cylinder. Dahil ang formula natin para sa force kapag meron tayong pressure is pressure times area. At ang distance naman natin, ang distance na inakyat na ating cylinder, sabihin na lang natin is h. So ibig sabihin, meron tayong work is equal to force, which is PA, times distance, which is h. Pwede natin itong rearrange, magiging pressure times AH. Pero pagpansinin natin, ang area times height, volume po iyan ng ating cylinder or ng ating container. Pwede natin itong i-rewrite as work is equal to pressure times change in volume. So ito ang magiging work done ng expanding gas kapag ang pressure ay constant. In general, ito ang formula ng work done natin. Integral of f dx from initial x I to final x xf. At makakompute din natin, kagaya ng halimbawa, ang work done ng spring. Gamit ang formula na yan sa itaas is equal to half of k times x squared minus x squared. Para tumaas ang temperature ng 1 gramo ng tubig ng 1 degree Celsius, ay kailangan lamang ito gatungan ng 1 calorie ng heat. Pero pwede rin nating itaas ang kanyang temperature by paddling. Dito meron tayong paddle at meron tayong ikinabit na weight na 1 Newton. Hayaan nating paikutin ng weight ang ating paddle at habang bumababa ang weight, ay nagkakaroon ito ng work done sa paddle at ganoon din ang paddle sa tubig. Tumaas ang temperature ng tubig ng 1 degree Celsius. I-measure natin ang total na binababa ng weight natin at nakita natin na ito ay 4.187 meters. Ibig sabihin, ang work done na 4.187 joule may epekto na katulad ng 1 calorie. Ibig sabihin, ang 1 calorie ay katumbas ng 4.187 joule. Ito ang kauna-unahang mechanical equivalent ng heat. At ito ay ayon sa eksperimento ni James P. Joule. Meron tayong dalawang klaseng mechanical energy. Ito yung potential at ang ating kinetic energy. Base sa definition ng energy, capacity to perform work, aalamin natin kung ano ang formula ng potential energy at ng kinetic energy. Ibabase natin yan sa work. Ang work natin, it is defined as force times distance. So, ang unit ng force ay Newton at ang unit ng distance is meter. So, ang unit ng work is Newton meter or joule. So, para i-compute natin ang potential energy, gamit ang konsepto ng work is equals to force times distance dahil ang potential energy is an energy and an energy is a capacity to perform work. So, meaning magamit natin ang formula ng work equals force times distance. I-consider natin ang object nito na nasa itaas. Una, ano nga ba ang kanyang force?
At ano ang distance? Upang makalculate natin ang work na pwedeng may perform ng energy ng ating object. Una, ang force natin ay ang weight, mg. At ang distance naman natin ay h. Ang potential energy is a very straightforward energy. Dahil makalculate kagad natin ito gamit ang formula na force times distance or mgh. Sa kinetic energy naman, halimbawa, meron tayo ditong object na it's a moving object at a constant velocity. In order for us to determine the formula for the kinetic energy, dapat muna nating i-identify kung ano ang force at alin ang distance. Okay. Sabihin natin meron tayong kaparehang object, identical sa object na sa loob ng box, pero magkaiba lang ang color. Initially, ang object na ito ay at rest. Pero bigyan natin ito ng velocity, katumbas ng velocity ng object na sa loob ng box. Kapag parehas na ang kanilang velocity, ibig sabihin, parehas na ang kanilang kinetic energy. Paano nga ba natin bigyan ng velocity ang object nito? Of course, kailangan natin itong itulak. Ibig sabihin, mayroong force. At gaano katagal natin itulak? Or gaano kalayo natin ito itulak? Yan ang distance. So, kapag itulak natin ito at bibigyan natin ng force at gumawa tayo ng work over that distance at nagkaroon ng velocity, ibig sabihin nagkaroon tayo ng work at nagkaroon ng velocity. Ang force natin or ang kinetic energy natin, pwede natin i-compute as force. Ang force natin doon is ang mass times acceleration. At ang distance naman natin, ipagpalagay natin na itinulak natin ito sa distansya na 1 meter. Ang acceleration naman natin, gamit ang formula natin sa kinematics, v square minus initial velocity square divided by 2 or 1/2 v square. Substitute natin lahat. Ibig sabihin, ang work done natin para itulak ang object para magkaroon ng velocity v ay 1/2 mv square. Kapag ang energy naman natin ay ating i-divide sa unit time, ang tawag natin dyan ay power. Ang unit natin dyan is joule per second or tinatawag natin watt. How much power is there in the kinetic energy of the atmosphere? Density 1.217 kg per meter cube at 56 kph wind velocity. Consider the section that passes through a 3 meter diameter circular area normal to the velocity. Okay, meron tayong cross-sectional area na ang radius nito ay 3, ang diameter nito ay 3, so meaning ang radius nito is 1.5. Umiihip ang hangin perpendicular sa area na yan at a velocity of 56 km per hour. Ano ba ang energy na nandyan? Ang energy na nandyan ay kinetic dahil nakikita natin gumagalaw ang hangin. So gamitan natin ang formula ng kinetic energy na 1/2 mv square. Dahil ang i-compute natin ay hindi lamang energy, kundi energy rate, ibig sabihin i-divide natin ito sa time para makompute natin ang power. So power is equals to 1/2 mv square divided by time. Ang time natin, pwede natin i-divide dito sa matter, sa mass. So mass divided by time is mass flow rate. So we'll have P is equal to 1/2 of mass flow rate times velocity squared. Okay, ang velocity natin is 56 km per hour. I-express natin yan in meter per second. Ang 1 kilometer is 1,000 meter. Ang 1 hour is 60 minutes. Ang 1 minute is 60 seconds. So sa 1 hour is meron tayong 3,600 seconds. So ang velocity natin is 15.56 meter per second. So i-substitute natin, i-compute muna natin ang ating mass flow rate. Mass flow rate natin ay density times area times velocity. Ang density ng hangin, 1.2. Ang area natin is pi r square. At makompute na natin ang
mass flow rate, 133.79 kilogram per second, and i-substitute natin lahat, we'll have 16.19 joule per second. Calculate the quantity of heat to be transferred to 2.25 kg of iron to raise its temperature from 20 to 240 degrees Celsius, taking the specific heat of the iron as 0.46 kJ per kilogram Kelvin. Okay, ito ang formula natin sa heat. Ang ating mass, 2.25, ang specific heat, 0.46, at ang increase ng temperature mula sa 20 hanggang 240, at makalculate natin ang heat natin is 227 kilojoules. Gas is enclosed in a cylinder with a weighted piston as the top boundary. The gas is heated and expands from a volume of 0.04 cubic meter to 0.1 cubic meter at a constant pressure of 200 kilopascals. Calculate the work done by the system. Work done by the system, ito ay constant pressure process. So ito ang formula natin, pressure times increase in volume. Ang pressure is constant, 200 kilopascals. Ang change in volume is from 0.1 nagiging 0.04 or 0.06 cubic meter. Kapag substitute natin ito sa ating formula, ang ating work done is 12 kilojoules. Calculate the work done by the system. Ang work done ng system natin is 12 kilojoules. Pero kapag ang tanong naman dito ay calculate the work done to the system, ito ay magiging negative. Ang work done ng system, sapagkat ang system ang nag-perform ng work, ang system ang nag-expand. So, ibig sabihin, habang nag-expand ang system, gumagawa ito ng work sa surrounding sapagkat ang system mismo ang nagtutulak ng surrounding. Pero kapag ibahin naman natin, halimbawa, mula sa volume na 0.04, ikinompress natin ang ating system at nagiging baliktad. Kapag mula 0.1 cubic meter, ikinompress natin hanggang nagiging 0.04 ang kanyang volume, ang work done natin is still the same, 12 kilojoules. Pero sapagkat ang surrounding, meaning tayo, ang nag-exert ng effort para makompress ang ating system, ang work done nito ay work done natin, hindi work done ng system. Ibig sabihin, ang work done ng system doon, hindi siya nag-perform ng work, bagkus ang surrounding mismo nag-perform ng work sa kanya, is negative 12 kilojoules. A rigid tank contains air at 500 kilopascals and 150 degrees Celsius. As a result of heat transfer to the surroundings, the temperature and pressure inside the tank drop to 65 degrees Celsius and 400 kilopascals respectively. Determine the boundary work done during the process. Okay, this is a rigid tank. Ibig sabihin, walang piston at sarado ang tank natin. Ibig sabihin, walang pagbabago sa volume sa loob ng ating tank. Ibig sabihin, ang delta V natin ay 0. Walang pagbabago sa volume, meaning ang work done natin is 0 kilojoule. The first law of thermodynamics is about the conservation of energy. Sabi dito, hindi natin pwedeng sirain o hindi rin tayo pwedeng gumawa ng energy. For a closed system, let us consider this piston and cylinder arrangement. Meron tayong gas sa loob ng ating cylinder at sabihin natin ang cylinder natin ay insulated. Pwede nating dagdagan ang energy ng gas sa pamamagitan ng work or heat. Ating i-compress ang ating gas at hanggang tumaas ang kanyang temperature. Dito, dahil kinompress natin ang gas,
Ibig sabihin, meron tayong work na na-perform sa gas. Yan ay energy in. Pumasok na energy, 10 joules. Pansamantala nating tanggalin ang insulation at atin itong initin. Nadagdagan natin ang energy ng ating gas. This is now through heat. Pagpalagay natin, ito ay 15 joules. Tanggalin natin ang stop upang kusang itulak ng gas ang piston paitaas. Merong energy na lumabas sapagkat merong work na ginawa ang gas through the piston. Pagpalagay natin ng energy na ginamit ng gas para itulak ang piston ay 11 joule. Ang net na energy na pumasok, 10 plus 15 is 25. Ang energy na naglabas, 11 joules. Ang net ng energy change ng ating system is 25 minus 11 or 14 joules. Kapag isulat natin ito sa equation, ito ang magiging equation natin. Energy in less energy out is equal to the change in the energy of the system. Ito ang first law. Okay, i-recall natin na ang energy natin ay equal sa formula na ito. Sinabi natin sa nakaraang lecture natin na ang energy ay composed ng dalawang major classification ng energy. Ang macroscopic forms at ang microscopic forms of energy. Ang potential at ang kinetic energy ay macroscopic form of energy na tinawag nating mechanical form of energy. Samantala ang U ay ang internal energy. Ibig sabihin, kung merong pagbabago sa energy ng system natin, ganun din ang nangyari sa energy ng at microscopic level at energy at macroscopic level. Kung saan, ang internal energy or change ng internal energy is equal to mass times change in the internal energy per mass. Ang potential energy naman natin is equal to mg times z2 minus z1. At ang change in kinetic energy naman natin is 1/2 m times v2 square minus v1 square. In most cases, ang ating system ay hindi tumatakbo at hindi tumataas at hindi nag-elevate or bumababa. Kaya tinatanggal natin ang change in potential at ang change in kinetic energy. In short, tinatanggal natin sa analysis ang macroscopic form of energy at ang matitira lamang nito ay ang microscopic form of energy. So, ang equation natin magiging delta E is equal to delta U. Meaning, ang pagbabago sa energy ng system, katumbas ito ng pagbabago ng kanyang internal energy. Take note, hindi tumatakbo ang ating system. Pero ano nga ang ating delta E? Ang delta E natin, ibig sabihin paano natin madagdagan ang energy ng system. Dalawa ang pamaraan sa pagdagdag ng energy sa system. It is through work or through heat. Yan ang ating delta E. Which is siya ring dahilan ng pagtaas o pagbaba ng ating internal energy. Ito ang first law ng closed system. Para sa open system, i-consider natin muli ang ating illustration kanina na meron tayong energy na pumasok na 10 joule, merong pumasok na heat na 15 joule, at meron namang lumabas na work na 11 joule. Kung saan, ang net change ng ating energy ay 25 minus 11 or 14 joules. Kapag merong butas ang ating system at lumabas ang kalahati nito, ibig sabihin, lumabas rin ang kalahati ng energy ng ating system sapagkat ang kalahati ng energy ng system ay nasa kalahati din ng kabuuang mass nito. Ibig sabihin, ang kabuuang change ng energy ng ating system, including ang mass na lumabas, ay 7 joules. Kapag isulat natin ito sa equation natin kagaya kanina, work plus Q is equal to delta U. Ngunit ngayon, merong nakasali maliban sa W at Q.
meron po tayong mass flow. So baguhin natin ang ating equation at idagdag natin ang energy na tinangay ng mass na lumabas o pumasok sa ating system. Ito ang magiging first law kapag open ang system. A rigid tank contains a hot fluid that is cooled while being stirred by a paddle wheel. Initially, the internal energy of the fluid is 800 kJ. During the cooling process, the fluid loses 500 kJ of heat and the paddle wheel does 100 kJ of work on the fluid. Determine the final internal energy of the fluid. Neglect the energy stored in the paddle wheel. Ang fluid natin, merong energy initial 800 kJ. Tinanggalan natin ng 500, pinasukan natin ng 100. Ano ang magiging final energy natin? Ito ang first law natin. Ang work natin, meaning dinagdagan natin ng 100 na kilojoule, pero tinanggalan natin ng 500 kJ ng heat during the cooling process. Ang net na dinagdag natin ay 100 minus 500 is 400 kJ. Meaning, meron tayong net na 400 kJ na tinanggal sa ating system. So, kung ang final internal energy ang hinahanap natin at merong nakakaltas na 400 kJ, makakalculate natin ang final internal energy gamit ang formula nito. Initial internal energy, plus kung magkano ang idinagdag o binawas na internal energy, ay siyang magiging final internal energy. 800 ang initial energy. Mayroong net na nabawas na 400 kJ na energy. Ang final internal energy natin ay 400 kJ. Meron tayong 1 kilo ng water. Ang initial temperature, negative 10 degrees Celsius. Ito ay ice or yelo. Nilagyan natin ng heat at tumaas ang temperature ng yelo mula sa negative 10 degrees Celsius hanggang ito ay nagiging 0 degree Celsius. Napansin natin na ang amount ng heat na ating idagdag upang tumaas ang temperature ng ice ng 1 degree Celsius ay 2.08 kilojoules per kilogram. Ito po ay katumbas ng specific heat natin ng ice in calorie na 0.5 calorie per gram per degree Celsius or 0.5 kilocalorie per kilogram per degree Celsius. Habang tumataas ang temperature ng ice, ay habang nilagyan natin ng 2.08, tumataas ang temperature nito ng 1 degree Celsius. Dahil ang tinaas ng temperature mula sa negative 10 hanggang 0 degree Celsius ay 10 degree Celsius, ibig sabihin ang kabuuang heat na dinagdag natin dito ay equal to 20.8 kilojoules. Nang umabot ng 0 degree Celsius ang temperature ng ice, ito na ang point of fusion. Ang point of fusion ng ice ay ang temperature kung saan nalulusaw o natutunaw ang ice. Ito po ay nangyayari at 0 degrees Celsius. Tingnan natin ang ice. Nakikita natin na ang ice ay natutunaw habang dinadagdagan natin ng heat. Habang ito ay natutunaw, ang temperature nito ay nanatili sa 0 degree Celsius. Kahit dinagdagan natin ng heat ang ice, hindi tumataas ang temperature, pero ito ay natutunaw. Ibig sabihin, ang heat na dinagdag natin dito sa ice ay hindi ginamit upang tumaas ang kanyang temperature, kundi ginamit lamang niya ito para siya ay matunaw or mag-fuse. Ito ang tinatawag natin na latent heat of fusion. Para malusaw o matunaw ang 1 kilo ng ice,
kailangan natin ito dagdagan ng heat ng 334 kilojoules. Ngayon, ang dinagdagan natin ng 334 kilojoules ng heat at natunaw na ang 1 kilo ng ice. At ito ay naging water at 0 degrees Celsius. Ngayon, dinadagdagan muli natin ng heat upang tataas ang temperature ng water. Tumaas ang temperature ng water hanggang ito ay malapit ng kumulo or at boiling state. Ito ang amount ng heat na dinagdag natin sa tubig. 4.187 kilojoules ang dinagdag natin upang tumaas ang temperature nito ng 1 degree Celsius. Dahil itinaas natin ang temperature ng tubig mula sa 0 hanggang ito ay malapit ng kukulo. Ibig sabihin maraming 4.187 kilojoules ang idagdag natin sapagkat ang tubig ay malapit na kukulo. Ibig sabihin ang estado nito ay saturated liquid at a temperature of 100 degrees Celsius. Ibig sabihin, ang kabuuang heat na kailangan natin idagdag upang maging saturated ang isang tubig mula sa 0 degrees Celsius ay 100 na 4.18. Ibig sabihin, ang kabuuang heat na dinagdag natin upang maabot niya ang state na ito ay 4.18 times 100 or 418 kilojoules. Didagdagan muli natin ng heat at ang tubig ay kumulo at nag-evaporate ang kanyang mga tubig. Ngunit napansin natin habang ito ay nag-vaporize, ang temperature ng tubig at ang temperature ng vapor ay parehas pa rin na 10 degrees Celsius. Ibig sabihin, ang heat na dinadagdag natin habang kumukulo ang tubig ay hindi ito ginagamit upang tumaas ang kanyang temperature, kundi ginamit lamang ito para ang tubig ay mag-vaporize. During the process na nag-vaporize ang tubig, nagkakaroon tayo ng dalawang state ng tubig, water or liquid and vapor. Tinatawag natin ito na saturated mixture. At ang amount ng heat na ginamit nito para ito ay mag-vaporize, hindi para tumaas ang temperature, ay tinatawag natin na latent heat of vaporization na 2,257 kilojoules sa bawat kilogram. Katumbas ito ng latent heat of fusion na 334 kilojoules per kilogram na hindi tumataas ang temperature habang dinagdag natin ang heat na ito. Ang latent heat of fusion at ang latent heat of vaporization, ito ay kabilang sa microscopic form of energy, the latent energy. At this state, nang naidagdag na natin ang buong 2,257 kilojoules, ang lahat na tubig ay nagiging vapor at ang temperature nito ay 100 degrees Celsius. Ang state ng water is now saturated vapor. Nang dinagdagan muli natin ng heat, ngayon tumaas na ang temperature mula sa 100. At wala ng limit ang pagtaas ng temperature na ito. Ito na ang tinatawag natin na superheated vapor. Kapag titingnan natin kung ano ang nangyari sa temperature at kung ano ang nangyari sa volume, or kapag titingnan natin sa temperature versus volume diagram, ito ang ating makikita. Ang estado ng ating ice, nang ito ay natutunaw, ay fusion. At ito ang kanyang location sa ating TV diagram. Nang dinagdagan natin ng heat, nag-fuse ang ice at nagiging liquid ito. At nang dinagdagan natin ng heat ay buong natunaw ang ice hanggang ito ay malapit ng kumulo or at saturated liquid. Ang state sa pagitan ng fusion at saturated liquid ay tinatawag natin na compressed liquid. Or pwede rin natin itong tawagin na subcooled liquid.
Mula sa saturated liquid, it is about to vaporize. Kapag dagdagan natin ng heat, ito ay nagva-vaporize. Ang state na nandito sa pagitan ng saturated liquid at ng saturated vapor ay tinatawag nating saturated mixture sapagkat merong halong tubig ay mayroong halong liquid at merong vapor. Nang naubos nating idagdag ang 2,257 kilojoules, nagiging saturated vapor na ang state ng ating water at wala ng liquid. Nang dinagdagan pa natin ito ng heat, ito ay nagiging superheated vapor at mas lalong tumaas ang kanyang temperature. Ang state ng vapor nandito ay tinatawag na nating superheated vapor. Ang proseso na ito ay reversible. Ibig sabihin, mula sa pagiging superheated, ay pwede natin itong i-cool down hanggang ito ay magiging saturated liquid ay vapor. At pwede natin itong i-cool down muli hanggang ito ay magiging saturated liquid. At i-cool down natin muli ito hanggang ito ay magiging ice. Ngayon, papalitan natin ang pressure ng ating cylinder ng 50 kilopascals. Kanina, that is atmospheric pressure of 101.3 kilopascals. Nandito pa rin ang ating ice at negative 10 degrees Celsius. Nilagyan natin ng heat at tumaas ang temperature ng ice from negative 10 degrees Celsius hanggang ito ay nagiging 0 degrees Celsius. Pagdating sa 0 degrees Celsius, ito ay natutunaw. Ganon pa rin ang specific heat ng ice. At pagdating sa 0 degrees Celsius, ito ay natutunaw at fusion state. Tingnan natin ang ice. Habang dinadagdagan natin ito ng heat, ito ay natutunaw. Pero ang temperature ng tubig at ng ice ay nanatili sa 0 degrees Celsius. Hanggang ang buong 334 kJ ng heat ay ating naidagdag, nagiging liquid lahat ang ating ice. Ngayon, dinagdagan natin ng heat muli at tumaas ang temperature ng ating tubig hanggang ito ay about to vaporize or malapit ng kukulo. Ito ang amount ng heat na dinagdag natin upang tumaas ang temperature ng tubig. Specific heat of water is 4.187. Hindi umago ang specific heat ng water. At dahil ito ay kukulo na or about to vaporize, ibig sabihin ang state ng ating tubig is saturated liquid. Pero kapag titingnan natin, ang temperature ng tubig ay 80 degrees Celsius. Ibig sabihin, ang tubig natin ay kukulo na kapag dadagan pa natin ng heat at 80 degrees Celsius. Nang dinadagan pa natin ng heat, ang ating tubig ay kumukulo nga at 80 degrees Celsius. Ang temperature ng vapor ay 80 degrees Celsius din. During the process, ang temperature ng tubig at ng liquid ay magkaparehas. Ang state na iyon ay tinatawag natin na saturated liquid vapor mixture. Ang latent heat of vaporization na ngayon ay hindi nakaparehas sa 2257 kJ or ang latent heat of vaporization ng tubig at atmospheric pressure. Kapag titingnan natin or emission natin ang kabuuang heat na dinagdag natin, upang matunaw ang 1 kilo ng tubig at 80 degrees Celsius, mas mataas ito kumpara sa 2257 kilojoules. Didagdagan mula natin ng heat ang saturated vapor natin at mas lalong tumaas ang temperature nito. Kapag titingnan natin sa ating TV diagram, ito ang path ng process na finalo ng process natin kanina at atmospheric pressure. Ngayon, at 50 kilopascals, ito naman ang process na sinunod ng ating proseso. Pagmasdan po natin na mas mataas ang horizontal line natin. Ibig sabihin, at 50 kilopascals,
mas mataas or mas malaki ang latent heat of vaporization kumpara sa latent heat of vaporization sa atmospheric pressure. Kapag i-repeat natin ang experiment na ito at higher pressure, halimbawa, mas mataas pa kaysa atmospheric pressure, ito ang magiging labas ng ating process or ang path ng ating process. Mapapansin natin na ang horizontal line or ang latent heat of vaporization natin ay lumiliit. Kapag pataasin pa natin lalo, ay mas lalo itong lumiliit. Ibig sabihin, kapag itaas natin ang pressure, ay mas lalong lumiliit ang latent heat of vaporization at tumataas rin ang temperature of vaporization. Kapag lagyan natin ito ng guhit, ma-approximate natin ang path ng saturated vapor at non-saturated liquid states at different temperatures. Kung itaas natin ang pressure natin sa 22 megapascals, ininit natin ang tubig, tumaas ang kanyang temperature hanggang naabot nito ang temperature na 374 degrees Celsius. Pagdating ng 374 degrees Celsius, ang tubig natin, kapag titingnan natin dito sa ating diagram, ay walang latent heat of vaporization. Ibig sabihin, zero ang kanyang latent heat of vaporization. So ano ang posible na mangyari pagdating ng temperature na 374? Biglang kukulo at sasabog into vapor form ang ating tubig. Ito ang tinatawag natin na critical point ng ating tubig. Ang critical point ng tubig, tandaan natin, 22 megapascals and 374 degrees Celsius. Kapag nag-init na naman tayo ng tubig at nilagyan natin ng mas mataas na pressure kaysa 22 megapascals, pagdating ng pressure or pag-abot ng 374 degrees Celsius, hindi kumulo ang tubig. Pagdating ng 400 degrees Celsius, hindi pa rin kumulo ang tubig. Pagdating ng 500 degrees Celsius, hindi pa rin kumulo ang tubig. Actually, kapag ang pressure ng ating tubig ay lampas sa 22 megapascals, ay wala nang pagkakataong kukulo ang tubig. Ibig sabihin, kapag hindi kumulo ang tubig, hindi naman ibig sabihin na hindi ito na magiging vapor. Ang tubig ay mag-i-expand hanggang hindi na natin ito ma-identify na ito ay liquid. Pero hindi natin malaman kung kailan nangyari na nagiging vapor mula sa pagiging liquid ang ating tubig. Ito ang mga phenomena na nangyayari kapag ang pressure ng tubig ay mas mataas kaysa critical pressure. Ang state ng tubig at this curve sa yellow line na ito ay tinatawag natin na saturated liquid line. Dito naman sa kabila, ang tawag natin dyan is saturated vapor line. At ang lahat ng state ng water at that side, and to the right of that, ang tawag natin dyan is superheated vapor. Sa kabila naman ng saturated liquid line, ang tawag natin dyan is compressed liquid region. Ang state naman ng tubig above critical point ay tinatawag din natin na superheated vapor states. Napapansin natin na kapag itaas natin ang pressure ng ating liquid, ay tumataas din ang kanyang saturation temperature. Kung ibaba natin ang kanyang pressure, ay bumababa din ang temperature na ito ay kukulo. Ano kaya ang pwedeng mangyari kapag ibaba natin masyado ang ating pressure? Ano ang mangyari sa saturation temperature? Halimbawa, aakyat tayo sa bundok kung saan ang pressure doon ay 1.23 kilopascals or that is about 1% of our atmospheric pressure.
Dala-dala pa rin natin ang ating ice na nakalagay sa ating cylinder. Wala na tayong inalagay na piston sapagkat ang pressure doon ay fixed at 1.23 kilopascals. Ininit natin ang ating ice dahil tayo ay magluto na ng isda. Natunaw ang ice at 0 degrees Celsius. Nang natunaw na ang ating ice ay umpisa nang tumaas ang temperature nito at ito na ay umpisang kumulo. Ready na tayo upang magluto ng pagkain o ng isda. Pansinin natin ang mga properties ng ating water. Ang specific heat ng ice natin mula sa negative 10 papunta sa 0 ay ganun pa rin. Ibig sabihin, ang specific heat ng ice ay hindi nagbabago kahit bumabago ang pressure. Ang fusion ng ating ice ay ganun pa rin at 0 degrees Celsius. It is independent of the pressure. Ang latent heat of fusion ng ice ay ganun pa rin, 334 kilojoules. It is independent of the pressure. Ang specific heat ng water, 4.187, ay ganun pa rin. Independent din ito sa pressure. Dahil ang ating tubig ay umpisa ng kumukulo, ibig sabihin ang state nito ay saturated liquid. Nilagay natin ang ating isda upang ito ay maluto. Makaraan ng isang oras, tingnan natin ang isda ay buhay pa rin sa ating tubig. Nang inilagay natin ang ating kamay upang i-measure kung ano ang temperature nito, ay umpisa nang mas lalong kumukulo ang tubig kahit hindi natin ito nilagyan ng apoy. Ibig sabihin, ang init ng ating katawan ay sapat na upang ito ay kukulo. Dahil ang tubig natin ay saturated at 10 degrees Celsius. Ang temperature ng ating katawan ay 37 degrees Celsius. At ang heat ay pwedeng dumaloy lamang mula sa mas mataas na temperature ng ating katawan na 37, papunta sa mababang temperature ng tubig at saturated 10 degrees Celsius. Ito ang konsepto ng refrigeration. Aakyat naman tayo sa mas mataas na elevation kung saan ang pressure doon ay 0.51 kilopascals. Dala pa rin natin ang ating ice, ang ating cylinder. At ngayon, inumpisahan na natin itong initin. Nilagyan natin ng apoy, tumaas ang temperature ng ice, at umpisa na itong natunaw at habang ito ay natutunaw, ito ay kumukulo. Ibig sabihin, ang state ng ating ice ay saturated. Titingnan natin ang properties ng ice. Ang specific heat, parehas pa rin. Ang fusion, 0 pa rin. Ang latent heat of fusion ay ganun pa rin. Ang ice natin ay saturated liquid at 0 degrees Celsius. Ibig sabihin, ang corresponding saturation temperature ng 0.51 ay 0 degrees Celsius. At tumugma ito sa fusion temperature ng ice. Meaning, nagkasabay ang fusion at ang saturation ng tubig. Ito ang tinatawag natin na tripod point of water. Ang temperature, 0 degrees Celsius, at ang pressure is 0.51 kilopascals. Sinubukan naman nating umakyat sa mas mataas pa na elevation kung saan ang pressure doon ay nasa 0.01 kilopascals na lamang. Dala pa rin natin ang ating cylinder na may ice. Ang temperature nito is negative 10 degrees Celsius. Ininit natin ang ice at umpisa nang tumaas ang temperature nito mula sa negative 10 degrees Celsius hanggang ito ay nagiging negative 5 degrees Celsius at hindi pwedeng kukulo ang ice sapagkat ito ay sulit. Pero nakita natin na ito ay umuusok. Ibig sabihin, ang state ng ice ay saturated. Nagsasaturate ang ice. Or nagvaporize ang ice. Pag tingnan natin ang property ng ice, ito pa rin ang nakikita natin na mga value.
constant pa rin ang ating specific heat. At ang fusion ng ice natin, alam natin, 0 degrees Celsius, independent ito sa pressure. Kahit anuman ang pressure ng ating ice, hindi magbabago ang kanyang fusion temperature. At ganun din ang latent heat of fusion natin, 334 kJ per kilogram. Pero dahil ang state ng ice ay saturated at negative 5 degrees Celsius, ibig sabihin wala na itong pagkakataong matunaw at 0 degrees Celsius dahil ito ay already saturated. Ito ang tinatawag nating sublimation. Umakyat tayo sa isang elevation, dala-dala ang sirang barometer. Meron itong reading doon na 9 kilopascals. At gusto natin malaman kung ano ang magiging temperature ng tubig kapag tayo ay magpakulo ng tubig at that elevation. Meron din naman tayong dalang steam table. Binuksan natin ang ating steam table upang makita natin kung sa anong temperature kukulo kapag ang atmospheric pressure is 9 kilopascals. Kapag ang steam table ay merong column na magkatabing pressure at temperature, ito ay saturated steam table. Dito natin makikita ang mga saturated states ng ating tubig. Tingnan nga natin kung ano ang magiging saturation temperature kapag ang pressure ay 9 kilopascals. Ito ay 43.79 Celsius. Kapag iguhit natin ito sa TS diagram, ito ang kanyang hitsura. At kapag iguhit naman natin ang constant pressure line na 9 kilopascal, ito ang magiging hitsura. Kung gusto natin alamin kung ano ang volume ng liquid at saturated liquid state, ito ang magiging volume nito at V sub F, 0.001009. Kapag na-vaporize naman ito lahat at na-convert na ito sa vapor lahat, ang volume ng vapor is 16.20 cubic meter bawat kilogram. At meron din tayong column dito na V sub FG. Difference ito ng VF at ng VG. Palaging nating tandaan na kapag ang subscript ng property ay G, kagaya ng V sub G, ibig sabihin property ito ng G gas. G for gas. Dahil ang F ay hindi G, ibig sabihin hindi ito gas. Ibig sabihin ng F, dapat ito ay liquid. Kapag titingnan natin at i-drawing natin ito sa TS diagram, ang mga property na ito ay state ng property ng saturated liquid, 0.001009, at ang saturated vapor specific volume is 16.20. Maliban sa specific volume, marami pang ibang mga properties ang makikita sa steam table, kagaya lang ng enthalpy. Ganon din, mayroong mga subscript na F, G, at FG. Halimbawa, kung gusto natin alamin kung ano ang mga properties natin dyan ng HF at ng HG. Ito ay ang 183.21 at 2581.38. Okay. Sinubukan nating uminit ng tubig at ini-expect natin na ang temperature na ito ay 43.79 degrees Celsius. Tumaas nga ang temperature ng tubig at ito ay kumulo. Dahil ang temperature na 43.79 ay malayo sa 100 degrees Celsius, ini-expect natin na ang temperature na ito ay hindi nakakapasok. Sinubukan nating ilagay ang ating kamay doon sa kumukulong tubig at hindi nga tayo napasok. Pero napansin natin na hindi man naiinitan ng ating kamay at hindi rin ito nalalamigan. Ibig sabihin, maligamgam ang temperature ng tubig
at hindi ito 43.79 degrees Celsius. Maligamgam, ibig sabihin, hindi mainit, hindi malamig. Ang ibig sabihin niyan, ang temperature ng tubig ay siyang temperature din ng ating kamay. Dahil ang temperature ng ating katawan ay 37 degrees Celsius, ibig sabihin ang temperature ng tubig ay dapat 37 degrees Celsius din. Ibig sabihin, ang 43.79 na kuha natin na temperature sa steam table ay hindi tama. Sapagkat ang 9 kilopascal na pressure natin ginamit ay kuha natin sa ating barometer na sira. Ibig sabihin, ang totoong pressure natin ay nasa 37 degrees Celsius at ito ay nasa pagitan ng 39.03 at 36.19. Ano kaya ang dapat na reading sa ating barometer upang ito ay ating maayos? Alam natin na ang pressure reading dyan ay dapat mas mataas kaysa 6 kilopascals, ngunit hindi lalampas ng 7 kilopascals. Gagamitan natin ito ng tinatawag na interpolation. Titingnan ang formula sa baba para makalculate natin ang pressure nandito sa ating elevation. Una, ang pressure natin, alam natin mas mataas ito kaysa 6 kilopascals, P1. Plus, dagdagan natin ito ng ratio ng dalawang value na iyan, ng pressure at ng temperature. Ilagay natin sa taas ang value na merong unknown. Ang merong unknown na value ay ang pressure. Yan ang hinahanapan natin ng value. At i-divide natin ito sa value sa dalawang temperature value na known. At i-multiply natin ito sa T, kung saan ang T is the actual temperature ng water minus ang T1. Okay, ito ang magiging resulta. Initial pressure, 6. Plus ang difference ng ating pressure, 7 minus 6. Divided by ang difference ng temperature, 39.03 and 36.19. Times actual temperature, 37 minus T1 is 36.19. Ibig sabihin, ang tamang reading dapat ng ating barometer is 6.29. So, pwede na natin ayusin ang ating barometer. So, ang actual pala na state ng ating water ay nasa 6.81 kilopascals, kung saan ang temperature ay 37 degrees Celsius at saturated condition. Kung gusto naman natin alamin ang mga property, halimbawa, gusto natin alamin kung ano ang enthalpy at saturated vapor state. Ito ang ating formula. Ang temperature natin is at 37 sapagkat wala tayong 37 sa ating steam table. Meron tayong formula ang ating interpolation. Ganun pa rin ang ating formula, papalitan lamang natin ang mga properties. Instead of pressure, H na ngayon ang ating isulat sapagkat ang unknown is ang enthalpy. Enthalpy 1 plus enthalpy 2 minus enthalpy 1. Sapagkat ang hinahanap natin ay enthalpy, dapat ang nasa numerator ay ang difference ng enthalpy. Divide kung ano ang given na mga data, which is the temperature, times T minus T1. Okay, ito ang mga values na ito. Ang initial enthalpy natin is 2,567, which is the first enthalpy here, corresponding to 6 kilopascals, or corresponding to 36.19 degrees Celsius. Plus, ang difference ng mga enthalpy na yan, i-divide natin sa difference ng temperature, times 37 minus 36.19. And ang value natin ay 2,569.3. This is the enthalpy of the saturated vapor. Si Robert Boyle nag-perform ng experiment. Na-observe niya na kapag i-compress natin ang volume ng isang gas, ay tumataas ang pressure.
Or in equation, ang volume is inversely proportional to the pressure. Kapag liitin ang volume, lalaki ang pressure. Kapag iliitin natin kapag palakihin natin ang pressure, meaning pinaliit natin ang volume. Sa kabila naman, meron tayong, nandito naman si Charles and Gaylosa. Meron silang na-perform na experiment at ito ang kanilang na-observe. Kapag ang gas ay ininit, ito daw ay nag-i-expand. Or in equation, ang volume is directly proportional to the temperature. Kapag tataas ang volume, tataas din ang temperature. Kapag bababa daw ang temperature, bumababa din ang volume. Kapag samahin natin ang dalawang equation na ito na ang tinatawag nating combined gas law. Titingnan natin, baka meron tayong makita ditong nakatagong property ng gas. Pwede natin itong i-cross multiply at maging PV is proportional to T at papalitan natin ang proportionality symbol ng equality symbol. Dapat maglagay tayo ng constant. Pipili tayo ng magandang constant, tawagan na lamang natin itong R. So meron tayong bagong formula, PV equals RT. Sapagkat ang binasihan natin dito ay 1 kilogram lamang ng gas. Kapag ang gas natin ay air, ang R natin, tinatawag natin na gas constant, is 0.287 kJ per kilogram Kelvin. Kapag ibang gas naman ang ating ginamit, as long as it is an ideal gas, meron tayong katumbas na R para dito. Ang saturated vapor ba ay ideal gas? Kapag ginamit natin ang equation na ito sa saturated vapor, ay hindi po magiging tama ang ating result sapagkat ang saturated vapor ay hindi ideal gas. Magiging ideal gas lamang ang isang gas kapag malayo ito sa condensation state or sa saturated vapor state. Kapag masyadong mataas na ang temperature ng ating vapor or superheated at masyadong mababa rin ang kanyang pressure, ayan, pwede natin yan gamitan ng equation of state. Mula sa equation of state na PV equals mRT, ang mR ay constant. Kapag gumawa tayo ng bagong experiment, pero instead of using mass, M, gagamitan natin ng N, where N is the number of molecules of that particular gas. Ano kaya ang magiging bagong equivalent ng ating R sa bagong equation of state natin? Tingnan natin dito sa ating container kung saan nilagyan natin ito ng gas. This time, instead of counting the number of kilograms, we count it in terms of the number of particles in a magnitude of mole. Palagay natin, merong N number of moles nandito sa loob ng container. Ang 1 mole ay katumbas sa 6.022 times 10 to the power of 23. Ito po ay tinatawag natin Avogadro's number. Ang number po na ito ay masyadong napakalaki na hindi natin ginagamit sa pagbili ng itlog, sa pagbilang ng mga numero na common natin na encounter sa araw-araw. Ang numero na ito ay ginagamit lamang sa pag-quantify ng mga elementary particles gaya ng atoms at electrons. Kapag bibilangin natin kung ilang atom meron, ang dosin na gramo ng carbon, meron itong 1 mole na atom. Or 6.022 times 10 to the 23rd power na atoms. So halimbawa, dito, kapag inilagay natin the number of molecules sa loob ng container is in a magnitude of kilomole. Kilo means 1,000, meaning in an order of thousands of mole ang nasa loob ng ating container. Ano kaya ang magiging
katumbas ng ating R sa bagong equation of state natin. Ipagpalagay natin na ang katumbas ng R ay R bar. At titingnan muna natin ang original na unit ng ating R sa equation of state na PV equals mRT. Ang unit niya ay kilojoule per kilogram Kelvin. Sa bagong equation of state natin na N R bar T, dapat papalitan natin dito ang kilogram dahil hindi na natin ito ibinase sa kilogram kundi sa kilomole. So papalitan natin ang kilogram ng kilomole. At ang ating R ay magiging R bar. Okay, ipagpapatuloy natin ang ating experiment. At halimbawa, kukuha tayo ng hangin at ilagay natin dito sa loob ng ating container at i-compute natin ang kanyang R bar base sa resulta ng ating experiment. At nakita natin na ang kanyang R bar ay 8.314 kilojoule per kilomole Kelvin. Susubukan muli natin ang ating experiment gamit naman ang nitrogen gas. At i-compute natin kung ano ang kanyang R bar base sa resulta ng pressure, volume at temperature. At nakita natin na ang value nito ay parehas din, 8.314 kilojoule per kilomole Kelvin. Now this time, instead of using gas, ginamitan natin ito ng pinong particle ng metallic material. Take note, hindi na gas ang ating inilagay sa loob, kundi metallic material na pinulverized. At subukan natin kung ano ang kanyang magiging R. Kinompute natin ang kanyang R at nakita natin ang kanyang R ay 8.314 kilojoule per kilomole Kelvin. Ibig sabihin, ang R bar natin ay hindi nagdedepende sa anong klase ng material, hindi nagdepende sa anong klaseng gas na sa loob ng ating container. Tatawagin natin itong universal gas constant. Halimbawa, kapag kumukompute tayo gamit ang equation of state na PV equals mRT, paano natin malaman ang R ng ating gas? Okay, nandito ang ating procedure. Una, alam natin na ang universal gas constant ay 8.314. Mula dito sa universal gas constant, makukuha natin ang R ng specific material or gas kapag alam natin ang kanyang molar mass. So, tingnan natin ang ating universal gas constant. Sa denominator nito, mayroong nakalagay na kilomole. Ang kilomole na iyan ay papalitan natin ng kilogram. Halimbawa, i-consider natin at i-compute natin i-consider natin ang carbon sa ating computation. Titingnan muna natin sa periodic table of elements kung ilan ang kanyang molar mass. Makikita natin doon na ang molar mass ng carbon ay 12. Ibig sabihin, 12 kilogram per mole. Meaning, ang katumbas ng isang kilomole or 12 kilogram per kilomole. Ibig sabihin, ang katumbas ng isang kilomole ay 12 kilograms. Ibig sabihin, kung kukuha ka ng isang kilomole ng carbon at bibilangin mo kung ilang atoms meron ito, meron itong 1,000 moles of atom. So, papalitan natin ang ating kilomole ng 12 kilogram. Dapat po natin master or alam ang mga molar mass ng ating common gases. Kagaya ng nitrogen gas, which is 28. Kapag titingnan natin sa periodic table of elements, sa ilalim niyan, meron pong nakalagay na 14 sa nitrogen gas.
Pero kapag sinabi kasi natin na nitrogen gas, ang chemical formula po niyan ay N and then may subscript na 2. Nitrogen gas ang tawag natin dyan dahil ang nitrogen gas is a diatomic gas. Ibig sabihin, they only exist na mayroong kaparehas din na nitrogen gas. Ibig sabihin, dalawang nitrogen gas. So kapag i-times 2 natin ang 14, that is 28. That is the molar mass of nitrogen gas. Para sa carbon, halimbawa, hindi naman gas ang carbon, sinubukan natin ito pinulverize at nagawang parang gas. Ang molar mass na equivalent nito ay 12 kg. So, magkaroon tayo ng bagong R. Ito na ang R ng carbon. 8.314, i-divide natin yan sa 12. Yan ang magiging gas constant ng carbon. Hindi naman gas ang carbon. This is just for illustration. Halimbawa, pinulverize natin yung carbon. So, pwede natin yan i-convert or i-gamitin sa equation of state natin, the PV equals mRT. What mass in kilogram of nitrogen is contained in a 57 cubic meter tank if the pressure and temperature are 1 atmosphere and 21 degrees Celsius respectively? Okay, so para ma-compute natin ang mass, gamitan natin ng equation of state na PV equals mRT dahil mass ang hinahanap. Dapat nandyan din ang mass. Ito ang mga values. Ang pressure natin is 1 atm or 1 atmosphere, meaning atmospheric pressure. Alam natin na atmospheric pressure natin ay 101.3 kilopascals. Ang volume, 57 cubic meters. Ang temperature, 21 degrees Celsius. I-convert natin yan sa absolute temperature. Dagdagan natin ng 273.15. Okay, this time, alamin natin kung ano ang molar mass ng nitrogen gas. Kapag titingnan natin, 14 ang nakalagay sa periodic table of elements. And since nitrogen gas is merong subscript na 2, ibig sabihin dalawa ito, i-times 2 natin yan. So, ibig sabihin ang 1 kilomole ng hydrogen o ng nitrogen gas ay nagtitimbang ng 28 kilograms. So, ito ang magiging bagong R natin. R ng nitrogen gas, universal gas constant, 8.314. I-divide natin sa 28. That is 0.297 kJ per kilogram Kelvin. Substituting everything to the equation, we get M is equal to 66 kilograms. A 0.71 cubic meter tank contains 4.5 kg of an ideal gas. The gas has a molecular weight of 44 and is at 21 degrees Celsius. What is the pressure of the gas in kilopascals? Okay, since the problem gives us the mass, meaning ang gagamitin natin is the mRT version of the equation of state. Ang M, 4.5 kilograms. Ang volume, 0.71 cubic meter. Ang temperature is 21 plus 273.15. And the molar mass is 44 kilograms. Ang molar mass, as stated in the problem, is the molecular weight. Ang R natin is 8.314 divided by 44. Is equal to 0.189 kilojoule per kilogram Kelvin. Substituting everything to the equation of state, we get pressure equals 352 kilopascals. I-consider natin ang gas sa loob ng cylinder at piston arrangement. Kapag ibinigay ang dalawang properties ng gas, ay kaagad natin malaman ang pangatlong property nito gamit ang equation of state. Halimbawa, kapag ibinigay ang pressure at ang volume nito,
ay kaagad natin malaman kung ano ang kanyang temperature. Halimbawa, i-compress natin ang gas hanggang sa lumiit ang kanyang volume pero tumaas naman ang kanyang pressure. Ano ang magiging bagong temperature? Ang magiging equation natin, PV equals MRT at state 2. Malalaman natin ang temperature T2 sapagkat alam natin kung ano ang pressure 2 at V2. Kapag i-divide natin itong mga equation sa kanya-kanyang mga temperature, meron tayong P1V1 over T1 equals MR. P2V2 over T2 equals MR. Dahil magkapareha silang equal sa MR, ibig sabihin ang dalawang expression na ito ay magkaparehas. This is our combined gas law. Ito ang PVT relations natin kapag nagbabari ang lahat ng mga properties. Kapag constant naman ang temperature, ito ang tinatawag natin na Boyle's law. Kapag ang constant naman ay ang pressure, ito ang tinatawag nating Charles law. Kapag ang constant naman ay ang volume, ito ay ang tinatawag nating Gay-Lussac law. Ang mga PVT relations na ito ay gagamitin lamang natin kapag walang mass flow. Ibig sabihin, fix po ang ating mass. Walang mass na nadagdag, walang mass na binabawas. Para magamit ang ating PVT relations, dapat masatisfy natin na ang mass is always constant. A volume of 450 cubic centimeter of air is measured at a pressure of 740 mm of mercury absolute and a temperature of 20 degrees Celsius. What is the volume in cubic centimeter at 760 mm of mercury absolute and 0 degrees Celsius? Okay, dahil ang lahat ng mga properties dito ay nagbago, so ang gagamitin natin ay ang combined gas law. Ang pressure 1 natin, 740 mm of mercury. Ang temperature 1 natin, in absolute temperature, is 20 plus 2, 73.15. Ang volume 1 natin is 450 cubic centimeter. At state 2, ang pressure natin, 760 mm of mercury. Ang temperature natin is 273.15 Kelvin. At ang hinahanap natin ay ang final volume V2. Okay. Hindi na natin kailangan i-convert ang 740 at 760 mm of mercury into Pascal or kilopascal sapagkat makakancel out lamang ang ating mga units. At tandaan na ang pressure natin na P1 at P2 are already absolute pressure. Hindi na natin ito kailangan dagdagan pa ng atmospheric pressure sapagkat meron na itong kasaling atmospheric pressure as stated in the problem. Absolute pressure. Substituting everything to the equation, makuha natin ang final volume V2 408 cubic centimeters. A closed vessel contains air at a pressure of 160 kN per square meter, gauge, and temperature of 30 degrees Celsius. The air is heated at constant volume to 60 degrees Celsius with the atmospheric pressure of 759 mm of mercury. What is the final gauge pressure? Heated at constant volume. Okay? Isulat muli natin ang ating combined gas law at dito natin identify ang ating final PVT relation. Ang constant, ang volume. Ang T1 natin is 30. Ang P1 natin, 160 and it is a gauge pressure. So dagdagan natin ng 101.3.
Ang 160 ay in terms of kilonewton per meter square, that is kilopascal. That is a gauge pressure. Dagdagan natin ang atmospheric pressure na 101.3. Ang second temperature natin is 60 plus to 73.15. Ang hanapin natin ay ang pressure 2. Ang pressure 2 natin, mahanap natin, and it is equal to 287 kilopascals. Take note, kailangan nating i-eliminate ang V2 dito before natin i-calculate. So, i-substitute natin ang P1, T1, at ang T2, makakalculate natin ang P2. Pero ang hinahanap natin na pressure ay ang gauge pressure, hindi absolute. Ang 287 kilopascal ay ang absolute pressure. So kapag kukunin natin ang gauge pressure, ang reading sa device, i-deduct natin dyan ang 101.3 kilopascal, we have 186 kilopascals. An air bubble rises from the bottom of a well where the temperature is 25. To the surface where the temperature is 27. Find the percent increase in the volume of the bubble if the depth of the well is 5 meters. Atmospheric pressure is 101.528 kilopascals. Okay? Dahil lahat dito ng mga properties ay nagbago, so gagamitin natin dito ay ang combined gas law. Ang pressure 1 natin, sa ilalim ng balon, una, pressure ng fluid, ρ GH, plus ang pressure ng atmosphere. That is 1,000 density of water times 9.81 times 5 the depth of the water, plus the atmospheric pressure of 101.528 kilopascals. Initial temperature at the bottom, 25 degrees Celsius. Initial volume is V, hindi natin alam. So, we set it equal to V. Pressure 2, 101.528 kilopascals. Temperature 2 is 27 degrees Celsius. Final volume V2 is V1 times 1 plus percent increase in the volume. Okay? Or pwede rin natin ipagpalagay na volume V2 is V2 itself. Ito ang magiging equation natin. So, pressure 1 is 150,578 Pascal times volume V1, which is V. Divide temperature 1, 298.15 equals pressure 2 is 101,528 Pascal times volume V2 is V times 1 plus that percent increase in the volume divided by temperature T2 is 300.15. So, ang percent increase natin, makalculate natin. Now, we eliminate V in both equation. Makakalculate natin ang percent increase to be equal to 49.3%. Ammonia weighing 22 kg is confined inside a cylinder equipped with a piston, has an initial pressure of 413 kilopascal at 38 degrees Celsius. If 2,900 kilojoule of heat is added to the ammonia until its pressure and temperature are 413 kilopascal and 100 degrees Celsius respectively. What is the amount of work done by the fluid in kilojoules? Okay. So, ang formula sa pag-calculate ng ating work is pressure times change in volume. Kapag ang pressure ay constant. Dito sa problem natin, ang pressure natin ay constant dahil before at state 1, ang pressure is 413 and at the end of the state, ang pressure is 413 also. Ang change in volume is final volume minus the initial volume, which makalculate natin ang volume using the equation of state.
Ang M natin is 22 kilograms. Ang R natin is 8.314. I-divide natin yan sa molar mass ng ammonia. Tandaan natin na ang chemical formula ng ammonia ay NH3. Sapagkat hindi ito binigay sa problem, dapat familiarize natin ang kanyang chemical formula. At dahil ang ammonia ay common fluid na ginagamit natin sa ating course, so dapat natin ito familiar. Ang ammonia, merong isang nitrogen at merong tatlong hydrogen. Okay, ang molar mass ng ating ammonia ay, para sa nitrogen, that is 14. 14 ang molar mass ng nitrogen. Ang molar mass ng hydrogen ay 1. At dahil meron tayong tatlong hydrogen, so times 3. So ang molar mass ng ammonia natin is 17 kJ per kilomole Kelvin. So ito na ang magiging R ng ating ammonia, 0.489 kJ per kilogram Kelvin. Okay. At state 1, ang PVT equals MRT natin with P equals 413 kilopascal. Ang temperature natin kay 38. Ang volume natin, makalculate natin to be equal to 8.105 cubic meter. Substitute lamang natin dito ang mga values natin na pressure, temperature, at ang ating newly calculated R. At state 2, gamit uli ang equation of state na PVT equals MRT, ang pressure ay 413, ang temperature ay 100 Celsius, makalculate natin ang ating final volume, 9.72 cubic meter. So, makalculate na natin ang ating change in volume to be equal to V2 minus V1 is 1.615 cubic meter. So, makalculate na natin ang ating work done. Pressure is 413 times change in volume is 1.615. We have 667 kilojoules. Ang PV equals MRT at ang PV equals N R bar T ng equation of state ng ideal gas ay kuha sa actual na mga experiment. Subukan natin gumawa ng bagong equation of state gamit lamang ang mental experiment. Kumuha tayo ng mga particles at inilagay natin ito sa cube. Ipagpalagay natin meron tayong n number of moles ng particle na nandito sa cube na nagmagalaw in all possible directions. Merong tumatakbo up and down, meron namang tumatakbong left to right, at meron namang tumatakbo inward and outward of the screen. Ipagpalagay natin na ang dimension ng cube natin is L by L by L. At ang mga particles na ito ay tumatakbo at a root mean square velocity of V. Susubukan natin ikwenta kung ano ang pressure sa yellow na wall na ito. Ang definition ng ating pressure is force over area. Ang area natin dito sa ating box ay L square. At ang force natin is mass times acceleration. Ang total mass ng ating particle na nasa loob ng ating box ay N times molar mass M. Ilan ang number of mole times ano ang mass bawat mole. At ang total mass ng mga particle na tumatakbo in that direction naka-yellow ay 1/3 of this total mass. At ang acceleration nito ay A. Ang acceleration natin ay ang pagbago ng direction ng velocity. Nang bumangga ito sa wall, nababaliktad ang kanyang velocity, ibig sabihin may pagbabago sa velocity. At makompute natin ang acceleration gamit ang formula na ito. Meron tayong acceleration equals
equal to that formula. I-substitute natin dito sa ating pressure formula at ito ang magiging formula natin. Pag titingnan natin ang denominator, meron tayong nakikitang L cube. Ang L cube ay siyang volume ng ating box. Ipagpalagay natin ito ay V for volume. Ito na ang magiging bagong equation of state natin gamit lamang ang ating mental experiment. PV equals third of N times M V square. Pero mula sa ating actual na experiment, hindi ito kaparehas. Dahil ang actual experiment natin is PV equals N R bar T. Dahil parehas lang naman na konsepto ang ginamit natin, ibig sabihin, ang dalawa na expression na ito ay magkaparehas. Ang unang equation, PV equals, and ang ikalawang equation ay PV equals, NR bar T, ay magkaparehas sa PV. Ibig sabihin, ang third of NMV square equals sa NR bar T. Or, kapag i-rewrite natin ito, makompute natin na ang V ay equal sa square root of 3 bar T, square root of 3 R bar T over M. Ibig sabihin, kapag alam natin ang temperature ng isang ideal gas, ay malalaman natin kung gaano kabilis ang pagtakbo ng mga molecules or particles nito, na tinatawag nating root mean square velocity. Merong dalawang paraan na maitaas natin ang internal energy ng gas. Base ito sa first law of thermodynamics. Pwede natin ito lagyan ng work, W, sa pamagitan halimbawa ng pag-compress, o kaya ito ay ating initin or through heat transfer. At the microscopic level, ang katumbas ng pag-perform ng work ay ang pag-impart ng kinetic energy ng piston sa mga molecule ng ating gas. Ang katumbas naman ng heat transfer ay ang pag-transfer ng energy mula sa wall ng ating cylinder papunta sa ating mga particles sa ating gas. I-consider naman natin ang first law para sa constant volume process at sa constant pressure process. Ang constant volume process ay tinatawag din nating isometric or isovolumic or isochoric process. Ang first law equation natin, W plus Q equals delta U. Ang goal natin dito ay i-compute natin kung ano ang Q. I-consider natin ang cylinder and piston arrangement. Meron tayong 1 kg ng air at nais nating itaas ang temperature nito ng 1 degree Kelvin. Tandaan natin na ang eksperimento na ito ay ginawa natin kung saan ang atmospheric pressure ay P. Gusto nating malaman kung ano ang magiging specific heat ng ating air. Nilagyan natin ito ng heat at tumaas nga ang temperature ng 1 degree Kelvin. Ini-measure natin ang amount ng heat na dumaloy sa loob ng air at na-measure natin ang 0.718 kilojoules. Ito ang amount ng heat na ginamit natin upang tumaas ang temperature ng 1 kilogram ng 1 degree Kelvin. Take note na ang specific heat na ito ay pwede rin natin i-express as 0.718 kilojoule per kilogram degree Celsius. Gumawa rin tayo ng separate na experiment kung saan tinanggal natin ang piston, tinanggal natin ang stop upang malayang makapag-expand ang ating hangin. Nilagyan natin ito ng heat at tumaas ang temperature at kasabay naman ang pagtulak ng piston. Mineasure natin kung magkano ang amount ng heat na ating inilagay at nakita natin na ito ay 1.0
0.06 kJ na heat. Ito ang amount ng heat na kinagdag natin upang tataas ang temperature ng 1 kg ng 1 degree Kelvin. Kapag pansinin natin, magkaiba ang specific heat kapag ang volume ay constant. Kaya tatawagin natin ang unang specific heat at constant volume. At tatawagin din natin specific heat at constant pressure itong isang specific heat natin. So, kapag constant volume process or isochoric process, ito ang ating heat na dumaloy sa loob ng ating system. MC times delta T, yan ang original formula ng ating heat transfer. At ang specific heat na gagamitin natin kapag ito ay constant volume ay specific heat at constant volume CV. Kapag ang process naman natin ay constant pressure or isobaric process, ang formula ng ating heat, Q equal to MC times delta T, ang specific heat na gagamitin natin ay ang specific heat at constant pressure CP. Ano nga ba ang nangyari? Bakit mas mataas ang specific heat kapag tinanggalan natin ng stop ang ating system? Titingnan ang illustration na ito. Halimbawa, i-consider natin na meron tayong molecule ng isang air or isang molecule ng air. Nang ating itong ininit, tinangay nito ang 1 unit of energy. At nang ito ay bumangga sa piston, inimpart nito ang ibang energy which is equivalent to 0.287 sa piston at ang piston ay tinulak ito at ang piston ginamit ang energy na ito upang itulak ang atmospheric air. Tangay-tangay nito ang atmospheric tangay naman nito ang 0.287 joule. Samantala, ang energy ng ating molecule o particle ng air or molecule ng air na nasa loob ng cylinder ay tangay pa rin ito ang 0.718 joules ng energy. Pansinin na ang 0.718 kJ na energy na iyan ay katumbas pa rin ng specific heat at constant volume. So pagbalikan natin ang equation ng first law. Para sa constant volume process, ang ating work done ay 0. At ang ating Q ay mCV times delta T equals change in internal energy. Take note, para ito sa constant volume process. Dahil constant ang volume, walang expansion, walang work. Pwede natin itong i-rewrite as delta U equals mCV times delta T. Ito ngayon ang ating pinakabagong formula. Tandaan na ito ang formula para sa internal energy. Ibig sabihin, ang internal energy is dependent on the temperature only. Dadako naman tayo para sa first law ng ating isobaric process. Meron na tayong work done sapagkat nag-expand ang ating piston at constant pressure. Ang work done ng system is negative P times delta UV. Ang energy na dumaloy through work is negative P times delta V dahil papalabas ito sa system. At ang energy naman na Q, which is heat, is equal to mCP times delta T. Pumasok ito sa ating system, kaya dagdag ito na energy ng system is equal to the change in internal energy. Pero meron na tayong formula para sa change ng internal energy na nakabox sa itaas, which is mCV times delta T. Ang negative P times delta V ay pwede rin nating isulat as mR times delta T mula ito sa equation of state na PV equals mRT. Isulat muli natin ang ibang mga ekspresyon.
Pansinin natin na meron tayong M sa lahat ng mga terms na ito. Pwede natin tanggalin ang ating M. Ganon din, meron din tayong delta T sa bawat term na ito at pwede natin itong tanggalin. Pwede natin i-arrange ang ating expression at meron tayong Cp minus Cv is equal to R. Ito ang relation ng ating Cp at ng Cv. Determine the average specific heat Cp value in kilojoule per kilogram Kelvin of a gas if 522 kilojoule of heat is necessary to raise the temperature from 300 Kelvin to 800 Kelvin, making the pressure constant. So, ang ating formula na gagamitin ay mCp times delta T. Ang delta T natin is final temperature minus initial temperature. Ang Q ibinigay 522 kilojoules. Ang mass is 1 kilogram. Ang initial temperature is 300 at ang final temperature ay 800. Ang tanging unknown dito ay ang specific heat at constant pressure Cp. Substituting everything to the equation, makakalculate natin ang Cp equals 1.044 kilojoule per kilogram Kelvin. A group of 50 persons attend a secret meeting in room which is 12 meter wide by 10 meter long and a ceiling height of 3 meters. The room is completely sealed off and insulated. Each person gives off 150 kilocalorie per hour of heat and occupies a volume of 0.2 cubic meter. The room has an initial pressure of 101.3 kilopascal and a temperature of 16 Celsius. Calculate the room temperature after 10 minutes without air conditioning. Use R 0.287 kilojoule per kilogram Kelvin and Cv of 0.171 kilocalorie per kilogram Kelvin. So ito ang room natin na ang length 12 meters, ang height 3 meters. Ang width nito is 10 meters. And merong mga tao sa loob, to be exact, 50 persons. Each person occupies a volume of 0.2 cubic meter. Okay, ano ang magiging bagong temperature nito after 10 minutes? Ang formula na gamitin natin, Q is equal to mc delta T. Ang specific heat na gagamitin natin sapagkat ang volume ng room ay hindi bumabago at walang piston na nakapatong dito sa room, ang specific heat na gamitin natin is that of the constant volume, Cv. Ang ating Cv ay 0.171 kilocalorie per kilogram Kelvin. At ang ating Q ay 150 kilocalorie per person per hour times 50 persons times 10 over 60 of an hour. Okay? At ang ating mass ay makompute natin gamit ang equation of state na PV equals MRT at state 1. Ang mass natin will become PV over RT. Ang pressure natin at state 1 is 101.3 kilopascal at ang temperature natin ay 16 Celsius. Ang R, 0.287 at ang volume natin ay ang volume ng room na 3 by 10 by 12 minus ang volume ng 50 na mga tao, 0.2 cubic meter bawat isa. I-substitute natin ang mga values na ito sa PV equals MRT at makalculate natin na ang mass ng air sa room is 427.5 kilograms. Now, substituting everything to the equation, makompute natin ang T2 to be equal to 33.1
degrees Celsius. Para sa isentropic process of compression, i-consider natin ang arrangement nito. Meron tayong piston and cylinder na insulated na naglalaman ng gas. Upang magiging isentropic ang process, dapat masatisfy ang dalawang mga conditions na ito. Una, dapat ang proseso na pag-compress ay ginawa ng dahan-dahang pamamaraan. Sapagkat kapag ito ay ginawa sa hindi dahang-dahang pamamaraan, ay magkakaroon ng iba't ibang pressure sa loob ng ating gas. Ang proseso na pag-compress ng dahan-dahan ay tinatawag nating quasi-static process. Isa ito sa qualification para maging isentropic ang process. Pangalawa, dapat walang heat flow. Ibig sabihin, adiabatic din ang process. So, merong dalawang proseso na dapat i-qualify para magiging isentropic ang isang proseso. Dapat ito ay quasi-static at ito ay adiabatic. Ang tawag natin dyan, isentropic or constant entropy. Ang salitang isentropic ay pinagsamang iso at entropy. Ang ibig sabihin ng iso is constant. And of course, ang isa is entropy. Kapag titingnan natin ang pressure at ang volume sa diagram nito, at an initial state nandito ang ating volume at mababa pa ang pressure. Nang ating itong ikinompress ng dahan-dahan, tumaas ang temperature, ganon din ang pressure. Ang tawag natin sa curve na ito ay adiabat. Kapag titingnan natin ang first law equation natin, W plus Q is equal to delta U. Ang ating Q ay 0 sapagkat ang proseso natin ay hindi nag-involve ng heat or adiabatic. Ang change of internal energy natin ay ito ang formula na na-derive natin kanina. At ang ating work done ay ito na pwede nating makompute kapag alam natin ang equation ng adiabat. Dito, makikita natin kaagad na ang work done ay equal sa amount ng internal energy change. Para makompute natin ang work done, ay kailangan natin ng calculus para ma-integrate natin ang area under the adiabat. Para makompute natin ang area, ay kailangan natin alam ang relation ng P sa V. Ibig sabihin, dapat define ang curve ng adiabat. Ano ba ang equation ng adiabat? Ito ang equation ng ating adiabatic curve. PV raised to K is equal to C. Ibig sabihin, ang PV raised to K is constant. Dahil define ang curve, ibig sabihin, malaman natin kung ano ang area dahil ma-integrate natin ito. At ang area or ang work done is P2V2 minus P1V1 over 1 minus K. Where K is the ratio of the specific heats of this gas. Ito naman ang ating PVT relation. Una, ang PV to the K is constant. Ibig sabihin, ang P1V1 raised to K is a constant. At equal din ito sa P2V2 raised to K. Or kapag tanggalin natin ang C, ito ang magiging relation between the two states ng pressure and volume. Ang relation ng temperature and volume is given by this formula, T1 over T2 equals V1 over V2 raised to 1 minus K. At ito naman ang relation ng temperature sa pressure. T1 over T2 equals P1 over P2 raised to K minus 1 over K. Okay, para sa isothermal na process, i-consider muli natin ang ating piston and cylinder arrangement. But this time,
ang ating cylinder is completely insulated. Ibig sabihin, malayang makapasok o labas ang init sa loob ng ating cylinder. Nakalubog ito sa tubig upang malayang higupin kung merong mang-init sa loob ng ating cylinder. At dahan-dahan din nating i-compress ang ating cylinder. Habang dahan-dahan natin itong kinocompress, ay may tendensing tataas ang temperature ngunit hindi ito nangyayari sapagkat hinigop ito ng tubig na nasa labas ng cylinder. Ang proseso ng pag-compress natin ay tinatawag natin na isothermal process of compression sapagkat ay walang pagkakataon na tumaas ang temperature ng gas sapagkat ito ay malayang hinihigop ng tubig na nasa labas ng ating cylinder. Kapag titingnan natin ito sa PV diagram, mas mababa ito kumpara sa ating adiabat na curve. Kapag titingnan naman natin ang ating first law dito sa kabila, W is equal to Q plus delta U. Again, ang curve na ito ay tinatawag natin na isotherm. Kanina, ang curve natin para sa isentropic, ang tawag ay adiabat. Para naman sa isothermal process, ang tawag natin dyan ay isotherm. Dito naman tayo para sa ating first law. Ang ating formula para sa change of internal energy, mCv delta T, is equal to 0 sapagkat ang T or ang change ng temperature is also 0. Pwede natin i-transfer ang Q sa kabila. Ibig sabihin, ang work done natin is equal to negative Q. Ibig sabihin, ang energy na pumapasok sa loob ng cylinder during compression ay malayang nakalabas in a form of heat. So, ang heat natin na Q dito ay hindi natin pwede i-compute gamit ang formula ng mc times delta T sapagkat ang delta T natin ay 0. At hindi din natin alam kung ano ang kanyang specific heat sapagkat hindi ito constant pressure, hindi rin ito constant volume. Pero pwede natin i-compute ang ating work done sapagkat meron tayong isotherm. Para ma-compute natin ang ating work done, i-integrate lamang natin ang ating isotherm. Kung alam natin ang equation ng ating isotherm. Ano nga ba ang equation ng ating isotherm? Ibig sabihin, ano ang relation ng pressure sa volume? Kapag alam na natin yon, pwede natin i-integrate at ma-compute natin ang area which is the work done during isothermal compression. Mula sa equation of state na PV equals mRT. Kapag constant ang temperature, ibig sabihin ang expression na mRT is also a constant. Ibig sabihin, ang equation ng isotherm natin is PV equals constant. Ibig sabihin, ang ating K is equal to 1 or ang ating N is equal to 1. So dahil meron tayong equation ng ating isotherm, malalaman na natin kung ano ang area ng ating curve. Integrate lamang natin ito at ito ang equation ng ating work done. P1 V1 ln of V2 over V1. Ang ating K ay hindi natin magagamit para sa isotherm. Dito naman tayo para sa ating equation of or relation of P, pressure, volume, and temperature. Ang value ng K natin dito ay hindi na K kundi 1. So, para sa PVT relation, P1 V1 is equal to P2 V2. Hindi natin ginagamit ang relation na ito sapagkat ang value ng K natin dito or N dito is 0. Ibig sabihin, ang temperature 1 at ang temperature 2 merong ratio na 1.
Ganun din dito, hindi natin magagamit ang ekspresyon na ito sapagkat ang ating n is equal to 0. Para naman sa polytropic process of compression, i-consider natin muli ang ating cylinder and piston arrangement. Ang ating cylinders ngayon is partially insulated at nakalubog uli ito sa tubig upang higupin ang ibang init na nasa loob. Atin itong ikinompress ng dahan-dahan, ibig sabihin quasi-static process of compression. Habang kinukompress nito, ang temperature sa loob ay tumataas at ang ibang heat nito ay nakalabas sa loob ng cylinder. Ang proseso ng compression is polytropic. Tandaan, hindi lahat ng heat ang nakalabas mula sa cylinder. Kapag iguhit natin ito sa PV diagram, ito ang dadaanan ng ating proseso. Pansinin natin na ang daang dinaanan nito ay nasa pagitan ng isothermal at ng isentropic. Ang tawag natin sa curve nito ay polytropic curve. Kapag titingnan natin naman ang ating first law para sa polytropic process, ang ating Q ay pwede natin i-compute gamit ang formula na mc times delta T. Pero ang ating process of compression ay hindi constant volume, hindi rin constant pressure. Ang ating specific heat dito ay mayroong special na pangalan, specific C sub n. At ang formula nito ay katumbas sa expression na specific heat at constant volume times 1 minus K over 1 minus N plus 1. At ang work na naman ay pwede nating ma-compute kapag alam natin ang relasyon ng pressure sa volume. Ibig sabihin kapag alam natin ang equation ng ating polytropic curve. Kapag alam natin ang equation ng polytropic curve, pwede natin ito ma-integrate at makuha ang work done. Ang equation ng ating polytropic curve kapag ito ay polytropic process, or kapag ang process ay polytropic of course, ang value ng n is not k, kundi ito ay any value of n, except sa mga values na ating na-discuss. So, PV to the n is equal to constant. Ito na ngayon ang equation ng ating polytropic curve. Pwede mong subukang i-integrate at makita natin na ang area na iyan equal sa P2V2 minus P1V1 over 1 minus n. Okay, ang K natin ay pwede natin gamitin upang makompute ang specific heat C sub n doon sa ating heat. At ito naman ang ating PVT relation. Papalitan lamang natin ang K ng N. At ito naman ang relation ng ating temperature sa volume. Papalitan lang din natin ng N ang K. At ito rin ang relation sa temperature sa pressure. Papalitan din natin ang K ng N. At nandito na ang summary ng formula natin para sa ating process of compression. Una, i-identify natin ang equation ng ating process. PV to the N is equal to constant. Dito ang work, dito ang Q, dito ang change of internal energy, at dito naman kung ano ang N. At dito sa kabila, idagdag natin ang property na entropy na i-discuss pa natin sa mga susunod na topiko. Una na proseso, isometric. Ikalawang proseso, isentropic. At sunod, isothermal. Ang sunod, isobaric. And lastly, polytropic. Lagyan lamang ng 0 ang ating diagonal. At ang last na 0 para sa entropy ay dito sa isentropic na row. Next, i-identify natin ang isothermal na process.
sapagkat ito ay hindi sumusunod sa ating pattern, at ilagay natin ang ating change of internal energy. Ang change of internal energy ay magkaparehas sa lahat ng proseso. Next, isunod natin ang heat. Ang formula ng ating heat ay ganoon din maliban sa mga specific heats. Sa isometric, CV. Sa isobaric, CP. Sa polytropic, CN. At dadako naman tayo dito para sa change in entropy. Ang change of entropy natin ay magkahawig sa Q. Pinalitan lamang natin ang delta T ng ln or natural logarithm ng T2 over T1. Babalik tayo dito sa work. Ang work natin ay magkaparehas din ang formula. Pero pansinin natin ang formula para sa Isobaric. P2V2 minus P1V1 over 1 minus N. Sapagkat kapag ang process ng compression ay isobaric, ang value ng N nito ay 0. Titingnan sa diagonal, ang ating N ay 0 sa isobaric. Papalitan natin ito ng 0 at magiging ganito ang ating expression. Dahil ito ay isobaric, ibig sabihin ang pressure natin ay magkaparehas, meaning ang P1 at P2 ay parehas na P. At magiging ganito ang formula para sa isobaric. And finally, para sa N. Kapag isometric, ang N natin ay infinity. Kapag isentropic, ang N natin ay ratio ng specific heats. Kapag ay polytropic, ang value ng N natin is simply the N. At para sa isothermal, pupunta tayo dito sa work done. Ang work done ng isothermal is equal to mTR ln of V2 over V1. Kapag isothermal, ang change of internal energy is 0. Ibig sabihin, ang ating work done ay siya ring ating heat, which is only opposite in sign. Kung ano ang pumasok, ay siya ring ang lumabas. At ang N natin dito, ang change of entropy natin dito is MR ln of V2 over V1. Tinanggal lamang natin ang T mula sa Q. At ang N natin dito ay equal sa 1. Tayo ay nasa isang paligid kung saan ang atmospheric pressure ay 100 kilopascals. Binigyan tayo ng isang balon na ang volume nito ay 1 cubic meter ng isang hangin or ori ng gas. At mineasure natin ang internal energy nito ay 5 kilojoules. Ito ang ating katanungan. Ilang amount ng energy ang kailangan upang makabuo ng balon na ito na naglalaman ng 1 cubic meter ng ori ng gas? Upang masagot natin ang katanungan na iyan, ay gagawa tayo ng panibagong eksperimento at i-replicate natin ang balon na iyan. Gamit ang ating empty na balon, hinipan natin ito ng kaparehas sa gas at lumobo ang balon ng 1 cubic meter. Ito ang mga requirements upang mabuo natin muli ang panibagong balon. Dapat kaparehas ito ng internal energy sa original na balon at kaparehas ito ng volume. Ipagpalagay natin ng original na mass ng fluid ng gas sa original na volume ay 1 kg at ganoon din ang timbang ng panibagong gas sa panibagong nating balon, 1 kg. Ibig sabihin, para mabuo natin ang balon na ito, ay dapat una, malagyan natin ito ng 1 kg ng gas. Dahil ang 1 kg ng gas ay merong internal energy na 5 kJ, ibig sabihin,
Ang unang energy na requirement natin ay dapat makabuo tayo ng 5 kilojoules. Hinihipan natin ang balon at lumobo ito ng 1 cubic meter. Ibig sabihin, meron na itong 5 kilojoules na energy. Pero maliban sa energy ng gas na nasa loob ng ating balon, meron din tayong iba pang energy na ginamit upang lumobo ang balon. Ito ang work done natin sa surrounding habang pinapalubo ang balon. Sapagkat merong pressure ang paligid, kailangan natin mag-exert ng effort upang lulubo ang balon. Ang work done ng balon ay P times change in volume. Pansinin na ang volume na ginamit natin dito ay maliit na letter V sapagkat ibinasin natin ang eksperimento na ito sa 1 kilogram ng gas. Sapagkat ang initial volume natin ay 0 at ang final volume natin ay 1 cubic meter, pwede nating sabihin na ang ating work done ay equal sa P times V. Dahil ang initial volume ay 0, final volume is V, meaning V minus 0 is V. Ibig sabihin, ang work done ng pagpalubo ng balon ay equal sa P times V. At dahil ang P is equal to the atmospheric pressure 100 kilopascal at ang V ay equal sa 1 cubic meter, ibig sabihin ang work done sa pagpalubo ng balon ay 100 kilojoules. Pag ating papansinin, hindi lamang 5 kilojoules ang kailangan upang mabuo natin ang balon. Kailangan pa natin itulak ang paligid upang makabuo tayo ng espasyo para paglalagyan ng ating 1 kilogram ng gas. Sa kabuuan, ang kailangan nating energy upang mabuo ang balon na iyan ay una, ang requirement na malagyan ito ng gas na naglalamang 5 kilojoules ng internal energy. Pangalawa, ang paggawa ng volume na 1 cubic meter katumbas ng 100 kilojoules na work. Sa kabuuan, ang kabuuang energy na requirement para mabuo ang balon na ito ay 105 kilojoules. Or ito ang tinatawag natin na enthalpy. So ang enthalpy, kuha ito sa original na word na enthalpy nang ibig sabihin ay to heat. Although ang kanyang konteksto ng definisyon ay hindi naman tugma sa kanyang ibig sabihin. Ang formula natin sa enthalpy, kapag ibinasi ito sa 1 kilogram ng gas, ay H is equal to internal energy U plus PV. Or, in terms of total mass M, ang enthalpy natin ay capital H is equal to, capital H means total enthalpy equals total internal energy plus pressure times total volume of the fluid. This is in kilojoules. Air having an initial pressure of 6,516 kilopascal and an initial volume of 0.11 cubic meter is compressed adiabatically to a final volume of 0.057 cubic meter. Calculate the pressure in megapascal at the end of the compression. Okay, so meron tayong dalawang state at gusto natin i-calculate ang pressure at the final state. Merong binigay na pressure at volume. So, gagamitin natin ang PV to the K equals PV to the K na formula. Sapagkat ang sinabi ng problem, ang proseso na ito is adiabatic. Although hindi niya sinabi na ito ay isentropic, i-assume natin na ito ay isentropic process. Okay, ang P1 natin, 6,516 or equivalently 6.516 megapascals. Ang volume 1, 0.113. Ang volume 2, 0.057 cubic meter. Of course, ang value ng K natin for air is 1.4.
So, substituting everything to the equation, we'll have P2 is equal to 17 megapascals. During the polytropic process of an ideal gas, the state changes from 138 kilopascal in 5 degrees Celsius to 827 kilopascal and 127 degrees Celsius. Find the value of N. Okay, this is a polytropic process kung saan hindi natin alam ang value ng N. Ibinigay ang temperature, ibinigay din ang pressure. Meaning, ang relation ng temperature at pressure ang pwede nating gamitin. Meron tayong temperature 1, meron tayong pressure 1, 138, pressure 2, 827, at temperature 1, 5 degrees Celsius, temperature 2, 171 degrees Celsius. Substituting everything to the equation and solving for N, ang N natin is equal to 1.354. Tandaan, kapag tayo ay nag-compute ng value ng N gamit ang ating calculator function na shift solve, make sure na lalagyan natin ito ng initial na value upang hindi matagalan ng compute ang calculator. Sapagkat ang value ng N ay nag-range lamang sa 1 hanggang sa 2, ilalagyan ng initial value na nasa range na iyon. Halimbawa, pag shift solve at nagtanong ang calculator, X question mark, ilagay ang value na 1.5 halimbawa, sapagkat ang 1.5 ay nasa range ng 1 hanggang sa 2 upang mabilis na makompute natin ang N. How much work is necessary to compress air in an insulated cylinder from 0.20 cubic meter to 0.01 cubic meter? Use temperature 120 and pressure 100 kilopascals. Okay, this is an insulated cylinder. Iko-compress natin, ibig sabihin ang process dapat is isentropic. At ito ang formula ng ating work done kapag isentropic process of compression. Ang K 1.4, volume 1.2, volume 2 is 0.01, pressure 1 is 100 kilopascals. Para makompute naman natin ang pressure 2, gagamitin natin ang relation ng P1V1 to K equals P2V2 to K. Makompute natin ang P2 and this is equal to 6,628.9 kilopascals. And substituting everything to the equation, ang ating work done is equal to negative 115.7 kilojoules. Since ang tanong ng problem is how much work is necessary to compress air, ang sagot natin ay hindi negative 115.7 kundi 115.7. Ang resulta na negative 115.7 kilojoule ay ang work done ng system. Sapagkat ang system ay kinompress, hindi ito nag-expand. Kapag ang system ay nag-compressed, ibig sabihin hindi siya nag-perform ng work, kundi ang kanyang surrounding. Kapag ang system nag-expand, ibig sabihin siya ang nag-perform ng work, ibig sabihin ang work done niyan dapat positive. So, ang na-compute natin na work done dito is negative, sapagkat ang equation natin na W equals to P2V2 minus P1V1 over 1 minus K is a work done by the system. So, obviously, ang output nito is negative 115.7. It is us na mag-i-interpret kung ano ang tanong ng problem or ang konteksto ng question. Sapagkat ang tanong ay, how much work is necessary to compress the air? Ibig sabihin, magkano dapat ang energy na kailangan natin gamitin para makompress natin ang air? And our answer is 115.7 kilojoule. That is the amount of work necessary to compress the air. A piston cylinder device initially contains 0.4 cubic meter of air at 100 kilopascal and 80 degrees Celsius. The air is now compressed to 0.1 cubic meter in such a way that the temperature inside the cylinder remains constant. Determine the work done during the process. Okay,
Para sa work done during the process, this is isothermal. Ito ang ating work done. Kung saan ang temperature natin ay constant and it is equal to 80 degrees Celsius. Ang pressure 1 natin is 100 kilopascals. Ang volume 1 natin is equal to 0.4 cubic meter. Ang volume 2 natin is 0.1 cubic meter. So, gamit ang formula ng equation of state, PV equals MRT. This is equal to, ang MRT natin, MRT equals PV equals, ang pressure is 100 times 0.4 na volume equals 40 kilojoules. So, MRT is 40 kilojoules. I-substitute natin yan doon sa ating expression. And substituting the value of V1 and V2, ito ang makalculate natin na work done. The work done of the system. Determine the work done during the process. The work done is negative 55.5 kilojoules. Sapagkat ang tanong ng problem ay work done during the process at hindi nito na-specify kung work done to the system ba or work done by the system. So, ang gagamitin natin ay ang negative 55.5. Work done by a substance in reversible non-flow manner in accordance with V equals 100 over P foot cube, where P is in PSI. Evaluate the work done by the system as the pressure increases from 10 psia to 100 psia. Okay? So, ito ang binigay ng process ng compression, V equals 100 over P. Take note na pwede natin itong i-rewrite as PV equals 100 foot cube psia. Okay, this is an isothermal process dahil meron tayong PV raised to 1 equals constant. So kapag isothermal, ang formula na gagamitin natin ay MRT ln of V2 over V1. Ang P1 natin 10 psia, ang P2 natin is 100 psia. So ang volume 1 natin, makalculate natin sa equation na ito, P1 V1 equals constant at ang constant na yan ay 100. Take note of the unit, foot cube psia. So, ang V1 natin is 100 divided by 10 is equal to 10 foot cube. So, ang V2 natin, makalculate natin the same, using the same equation. And V1 is equal to 1 foot cube. V2 is 1 foot cube. So, this is compression. Ibig sabihin, ang work done ng system ay dapat negative. Or ang work done ng substance sapagkat ang substance ang ating kinompress. So, alamin natin kung ano ang value ng MRT, which is equal to PV equals 100 foot cube. And then, ang volume natin ay ang MRT natin ay equal sa PV, which is equal to 100 foot cube psia. I-rewrite natin ang psia natin as pound per inch squared. Ang inch square natin ay papalitan natin dahil gagamitin natin ang feet na unit instead of inch. So, ang 1 inch square is equivalent to, ang 1 foot is equivalent to 12 inch. So, kapag square natin ito, magiging square ang denominator ng inch. So, makakancel natin ng inch square, ang matitira ay ang foot square. Equal to 14,400 foot-pound ang value ng MRT. Substituting everything to the equation, ito ang magiging value ng ating work done. A gas at 1 atmosphere pressure originally occupies a volume of 20 foot cube. The gas is polytropically compressed with N equals 1.15 until the pressure is 48.51 psia.
What work is required for this compression? Okay, i-compress ang gas at nagtanong ano ang amount ng work done na kailangan natin para makompress ito. Ibig sabihin, ang sagot dapat dito ay positive dahil it is our effort to compress the gas. Dahil ang work done natin ay polytropic, ito ang equation para sa polytropic work. At ang N natin is 1.5, ang initial volume 20, ang initial pressure ay 14.7, ika-convert natin ito sa pound per foot square. Ito yung value natin, 2,116. Ang pressure 2 natin is 48.51 and in pound per foot square is 6,985. Para ma-compute natin ang final volume V2, gamitin natin ang pressure volume relation, PV to the N equals PV to the N. Ma-compute natin ang V2 to be equals to 7.08 foot cube. At ang work done natin by substituting everything to the equation is negative 47,559 foot-pound. At ang choices natin ay naka-BTU. Tandaan lamang na ang conversion ng 1 BTU is equal to 777.7 foot-pound. Titingnan na ang lahat ng dyan ay parang mga foot. So, foot, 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 foot-pound. Yan ang conversion ng BTU natin. So, ang work done natin is negative 61 BTU. That is the work done by the gas. Dahil ang gas ay kinompress, pero ang tinatanong, magkano ang kailangang work para i-compress? That is 61 BTU. Okay, what is BTU? BTU is a British thermal unit. At ang definition nito ay ganito. Halimbawa, meron tayong 1 pound ng tubig at gusto natin i-increase ang temperature nito ng 1 degree Fahrenheit. Kapag nilagyan natin ito ng heat, tataas ang temperature hanggang maging 1 degree Fahrenheit. Ang tanong, ano ang amount ng heat na pumasok dito? Again, ang British thermal unit natin na specific heat ng water ay define lamang. Hindi ito pinerform hindi ito pinerform in an experiment. No, kagaya ito ng calorie na dinefine. That's why ang specific heat ng water natin is equal to exactly 1 BTU per pound per degree Fahrenheit.